palakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Peneng Sus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay ko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Peneng Sus. Amen? At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang. Amen? Na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating mga minamahal na manggagawa, ating mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vinesnier, amen. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Sus, amen. Muli tayo mga minamahal ay pinagpalang lubos sapagkat muli tayo pinagtipon-tipon muli ng ating dakilang Diyos. Amen? Na tayo binigyan ng dakilang pagkakataon, mga minamahal, na muli atin siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Ngayon po ay araw po ng Biyernes, amen? Ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po mga minamahal, amen? Ay lubos na magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Peng Sus sa dakilang pribileyo na pinagkaloob sa bawat isa sa atin. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. At sa unang aklat po ng Tesalonica, Kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Ito po mga minamahal, amen. Ang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Na ito po ay nakabubuti sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sa kabutiang ginawa sa bawat isa sa atin, na yung ating mga karamdaman kanyang pinagaling, mga minamahal, amen, na sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, na binago yung ating mga buhay, mga minamahal, amen, na dati-rati tayo po ay salot sa lipunan, mga minamahal, amen, tayo po ay mga iba sa atin magnanakaw, amen, mamamatay tao, lasinggero, mga minamahal, amen. Ating ba sa atin, mga minamahal, talagang pumapatay, amen, ng tao, mga minamahal. Subalit, dahil sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo pinagpalang lubos. Kaya't isa na sabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat, amen, sa Panginoon. Na wag natin pong pabayaan, kaya nga sinabi mga minamahal, wag nating pabayaan ang ating pagkakatipon bilang pasasalamat. Wag nating kalilimutan yung ating pagtitipon, mga minamahal. Amen? Na wag po nating pabayaan na tayo po mga minamahal, amen, ay hindi makapagpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Peng Sus, sapagkat ito'y po'y kalooban ng ating pong pinakamamahal na Peng Sus, amen. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po'y aawit na mga makalangit na awitin. Ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Peng Sus, sapagkat ito po ay nakalulugod sa Kanya, mga minamahal, amen. Sa langit po, mga minamahal, amen, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos, mga minamahal. Amen? Araw-araw. Amen. Oras-oras, mga minamahal. Amen? Minu-minuto, every seconds, mga minamahal. Laging nagpupuri ang mga anak ng Diyos sa langit, mga minamahal. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, mga minamahal, sa bawat isa sa atin na lagi tayo dapat maaga upang tayo po ay makasama, maka-join sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat sa ating pagpupuri, mga minamahal, lahat ng ating mga
karamdaman, lahat ng ating mabibigat na problema, na mga pagsubok, mga minamahal na kinakaharap sa bawat isa sa atin. Amen. Ito po, mga minamahal, amen, ay aalisin ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Lulutasin ng ating dakilang Diyos. Pagagalingin yung ating mga karamdaman ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen. Sa araw na ito, mga minamahal, amen, wala tayong ibang gagawin kundi ang magpuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen. At mga minamahal, amen, natural na tayo umidlip-idlip, mga minamahal, dahil nga po, mga minamahal, amen, dahil nga pagod tayo, yung ating pisikal na katawan, mga minamahal, hindi natin maiwasang maidlip-idlip, mga minamahal. Subalit, wag po natin ituloy sa tulog, mga minamahal. Amen? Sapagkat mababaliwala yung ating pong pag-overnight, mga minamahal. Amen? Kahit tayo po ay tumayo o lumuhod, mga minamahal, amen, ating itaas ang ating dalawang kamay, pumikit, mga minamahal, manalangin po tayo sama-sama, amen, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo malapay noon na ipinagkaloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, malapit noon. Kami nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, o malapit noon. Ano mang nasambit ng aming mga labi, naisip, na hindi kaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kahinaan, namin po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantay ng aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin, at kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto na yung banal na gawain malapit noon. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leader, sa mga magte-testify, magpapatutuo, sa mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatutuo, mag-a-assist sa magpapatutuo, mga espesyal na papuring awitin, iaali po ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Lagisan mo po silang malapit noon, gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala, hallelujah, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibuso matabi sa banal na presensya malapit noon, mabag ka sa bawat sa amin malapit noon, hallelujah. Patuloy mo kaming samahan, patuloy kaming lingapin malapit noon, hallelujah. At langisan mo po malapit noon, hallelujah, mag-exalt ng giving. Pagpalain mo po ay yung mga matatapat na mga anak na ibalik mo po ng billion, trillion times ang papapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual, blessed, malapit noon. Pagpalain mo po malapit noon, langisan mo po ang yung pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng mensahe, hallelujah, na mamutawi, na aming sa kanyang mga labi, na aming pong mapapakinggan, magiging pagkain na aming nagugutom ng kaluluwa, at buksan mo po mga pangunawa, kaisipan na matagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, na i-provide mo po malapay noon mga pamasay, mga sasakyan ng aming mga minamahal makapatid patungo sa iyong banal na gawain, para tingin mo po ng maluwalhati, ingatan mo po sila malapay noon. At sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama,
Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan,
Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Pagligtasan mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Meron pa bang makahigit na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay? Hindi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtas at mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Iisipin nyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Dala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tubugo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tubugo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tubugo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may
kapayapaan kapag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sabay ang marilang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. I trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky, heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Only for there is Jesus, day after day. Only for there is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. Only for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. That in kindness is better than life. I lift my head up and to thy name. I lift my hands up and to thy name.
thee. I lift my hands up unto thy name. Ako kay Jesus, araw-araw. Ako kay Jesus, kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako kay Jesus, araw-araw. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do what He commands me. Anywhere He leads, I go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me. Anywhere He leads, I go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Say, across the bridge, there's no more sorrow. Say, across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin. In this world I'm living in, I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Say, across the bridge, there's no more sorrow. Say, across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King, till I hear the voices sing. There be sing of the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Sound of trumpets you will hear, and you behold the most precious name ever known to man. Say, across the bridge, there's no more sorrow. Say, across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. An angel of the Lord came down to earth one day, and he sat here in my room. As I began to play, a smile formed on his lips, a tear in his eyes, and I asked him what was wrong. The angel did reply, but there's a choir up in heaven singing out the gospel song, and they're singing to the Master, grand along, pray all day long. And it never
country music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir around the Father's throne. I smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in that sweet by and by. Oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and the singing to the Master ran along all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, as angel told me so. This my way, just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where that ransom will shine, I wanna go on that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are purest gold. Though often tempted, tormented and tested, and like the prophet, my fellow was stoned. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are purest gold. Don't take me fool or deserted or lonely. I'm not discouraged, I'm heaven bound. I'm just a pilgrim in search of a city. I want a mansion, a heart and a crown. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are purest gold. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness, this a happiness without alloy. I discovered the path of blessings, I discovered the living word. This the greatest of all discoveries, when I found Jesus my Lord. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness, this a happiness without alloy. I discovered the path of blessings, I discovered the living word.
is the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasdan. Ang pagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema at wala kang pera, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema at wala kang pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatihan. Di nag-iinggitan at nagtatampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat po sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin, O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad
ako'y tila laging nangangapa. Ngunit nang ika'y aking makilala, saan man kumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng
pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't may kanyang ipararanas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawiin sa iyo. Ngayon ang kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, dito ang sangatin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa iyo. I thought I knew what love was all about, for I have known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that his love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I'm falling
Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Wonderful, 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 wonderful Lord. We have His love overflowing and growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We have with love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love flowing and growing, growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love overflowing and glowing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising, praising my King. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun to the going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him.
happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, Sir Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, amen, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, Lord Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can't go. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, who can go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to gold.
nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But when one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come walk with me. Oh, Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life, He wanted me gone. Oh, sometimes I remember how I used to living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a labyrinth of mine. They thought I have a piece of mind. I never had a thing till I open up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He wanted me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. Used to be alone in sin, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone.
where we belong. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sin, and now I am. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside the river, and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah, in the Lord, hallelujah. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, oh. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, oh. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, oh. Surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord.
Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devour and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord, hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. I will give Him glory, I will give Him praises, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory, hallelujah. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad You reached out before me, I'm glad You looked down and You chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad You reached out before me, I'm glad You looked down and You chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. He is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving,
and into his courts with praise. Be thankful unto him, and bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, praise wind again.
The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for the and testimony is indeed. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinakusa sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinakbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na latan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Lahit na pangarap ay natagpuan. Hindi mapigilan ni kay sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ni kay mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ni kay sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ni kay mahalin. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Bye-bye ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo may bahay tayo sa langit. Amen! Handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso na di masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay.
purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saliw ng alkatira, sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alkatira, sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Alina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, kang tanging daan at katotohanan. Umawit sa kagalakan, halina't umawit sa kagalakan. Amen! Purihin siya't pasalamatan, sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't humawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, ang tanging daan at katotohanan. Humawit sa kagalakan, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen, hallelujah. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Biniyag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, amen, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kagalakan sa aking puso, amen! May kagalakan sa aking puso, magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso, ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan.
Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. Sing for it, for the joy of the Lord is my strength. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Till Jesus sets me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Till Jesus sets me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Amen. Hallelujah. Joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to stay. And I'm too happy, so very happy. I get the love of Jesus in my heart. And I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart to stay. Well, I'm too happy, I'm so very happy. I got the love of Jesus in my heart. And I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Oh, sing unto God, sing praises to His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. Extol Him that ride upon the heaven by His name. By His name, Jesus, and rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice. Rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice before Him and rejoice. Rejoice before Him. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, ye children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, ye children of the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, ye children of the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy in such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and as the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord.
It gives me dance for joy in such a wondrous thing. He is the King of Kings and not the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy, hallelujah, name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless
Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His soul. Today, bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At atin na pong binibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino para po sa ating pong mga solemn songs. Amen. At habang nag-aandap po ang ating beloved kapatid, tayo pumuli ay sama-samang manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Israel Almeda. Marami pong salamat muli, Malapinoon. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Hallelujah. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, sa aming mga hallelujah, pagsalangsang, hallelujah, sa mga oras, Malapinoon, di po namin nababantay ng aming mga sariling mahabag kasabaw sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat mga espesyal na papuring awitin na amin pong iaalay sa iyo. Samahan mo po kami, Malapinoon, yung ibuhos yung matamis at banal na presensya, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, Malapinoon. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At narito po, ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Verse the Lord, God bless boss in the middle of the awin. Sa morso ng tayo patuloy sa ating pupuri. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, sundan mo, iaalay sa iyong wagas na pagsamahan. Habang ako'y may hininga, ipupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko dakila ka. O Diyos, sa puso ko walang iwas luha.
iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabatayan. Iyong samahan ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wakas na pagsamahan. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos sa buhay ko, dakila ka. O Diyos sa puso ko'y walang iwas. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wakas na pagsamahan. Habang hininga, ipupurihin ka. O Diyos sa buhay ko, dakila ka. O Diyos sa puso ko'y langis. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaniwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang magpahiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalang iyo ang nais nila, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalang iyo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas.
ikaw ang lakas sa akin. Masiyagong sa aking tungkulin sa'yo. Dumating man ang pagsubok, walang magpaghiwalay, walang magkapapantay sa'yo ang ibig sa'yo. Kaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaaman ka lang, iyon ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. Handa nababago ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong babalik ko'y malapit na. Anak sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihilin sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba aalis ka pa? Batid mong babalik ko'y malapit na. Anak sa akin ay lumapit ka, sa bisig ko ikaw mamahinga. Huluboy hihilin sa aking ibig, pindig ng puso ko'y iyong marinig. Anak,
labis kitang iniibig. Hanggang sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo ko'y hihiling sa himpitin, hindig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alam, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamat. Isunod ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kung dakilan mo, Jesus, sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kung dakilan mo, Jesus, sa amin. Sa'yo ialay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kung dakilan mo, Jesus, sa buri-buri mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat
laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Kay buri-buri mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Kay buri-buri mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos at sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Kay buri-buri mo, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Lord, hallelujah. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Lord, hallelujah. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Hallelujah. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa ating nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita,
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y rin nagpapago. Mabuti ang Diyos sa ating nagmamahal. Kay palad ko nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang nagpasigla. Sa kalungkutan karamay ka sa tuwing, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalumbay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko, nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang nagpasigla. Sa kalungkutan karamay ka sa tuwing, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumbay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kubas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Bakit may pagsubok, bakit dinadala sa buhay? Hinuhubog, dinadalisa upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking
tinalikuran, hallelujah. Ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nalalamig sa paglilingkod nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Hallelujah. Panginoon, bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa puso? Hinuhubog, hallelujah, ninadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod, hallelujah, ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit binili mo ako ngayong malimit na nalalamig sa paglilingkod nagkukulang, nagkakamali? Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod nagkukulang, nagpagkamali? Bakit ako ang siyang pinili mo? Panginoon, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi ba dinaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo, sa iyong paglakad sa landas ng buhay. Kay raming pagsubok ang iyong mararanasan, subalit kay bigat man na lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha.
Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi ba dinaranas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Yung madarama sa lalim, di bumanay, libos ng kaliliman. Lakas niya'y sa sayo kung tatawagin mo siya. Pagkat wala ng subok na dinadanas mo, na hindi ba dinadanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi ba dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sayo. Halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan mo nilibot ko na. Sabik ako nang mayakap ka, at sa tuwid-tuwida ay magpiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan po ay nilibot ko na. Sabik ako nang mayakap ka, at sa tuwid-tuwida ay makapiling ka. Magpagkatatag, huwag mahina, laging sumasakan sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag mahina, laging sumasakan sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa di mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa di mayroong kabuluhan. Magpagkatatag, huwag mahina, laging sumasakan sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag mahina,
laging sumasakang sa gawain ng Diyos. Laging sumasakang sa gawain ng Diyos. Laging sumasakang gawain ng Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarapin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap awit-awiting makalagi, puso mo'y upinat sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbubunyi pati ang salangin sa tuwang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sihayahin, na hindi kayang lumasan. Anumang witing magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit di masila na masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umindang sa tuwa, sa ligaya. Mga witing makalangit, ibang ligayang sihayahin, hindi kayang tumasan. Anumang witing magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila na masaya, magmula si Jesus ay makilala. Kung kay sarap mawit-awiting makalagi, puso mo'y bindang sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbubunyi pating sa langing sa tuwa, sa ligaya. Mga witing makalangit, ibang ligayang sihayahin, hindi kayang lumasan. Anumang witing magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya,
magmula nang si Jesus makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sabaghan aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan o doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang magagawa din ang lahat. Alangan sa Panginoon, isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iuksiran ng problema. Isang magandang hinaputasan sa buhay na walang hanggan, magagawa din ang lahat ng bagay. Alangan sa Panginoon, isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iuksiran din ang problema. Isang magandang hinaputasan sa buhay na walang hanggan, magagawa na ang lahat ng bagay. Halangan sa Panginoon, isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iuksiran natin ang problema. Isang magandang hinaputasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Kailan pa man tayo humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay darama sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay, darama sa mong katawan. Darama sa may, darama sa isa, darama sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama sa mong katawan, darama sa kamay, darama sa isip, darama sa mong katawan. May kagalatan sa aking puso, may kagalatan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Kristo, may kagalatan sa aking puso. I have you believe that in my heart, I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalatan,
sa paglilingkod sa nagpangin. May kakalaka nagkawiran sa kamang-hamang-hamang hani ang buwan. Sinagkakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sa'y tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sa'y tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad today. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad today. Oh, this is the day that the Lord has made. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise our coming King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons who have to flee far away. In the name of Christ Jesus, stand behold, stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Jesus, in the name of Jesus, victory, amen. In the name of Jesus, in the name of the demons who have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have this victory. In the name of Jesus, in the name of, we have this victory. In the name of Jesus, in the name of the demons who have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and tell me who. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka palintulutan mo ng ating beloved ordained preacher, Gaboboy Near. Ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga ginagalang at magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Strada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati, hallelujah, sa ating sa kanila pong mga beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Strada Almeda. At ganoon din sa ating beloved mga manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, kay Buboy Near, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Meisner, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayong bisita, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay itang grabe na naman pong pagpapala, minamahal, hallelujah, na tayo minsan pa muling magkatipon upang papurihan at pasalamatan ng ating buhay na Diyos, hallelujah. Tunay minamahal, lagi natin sinasambit, tunay, dahil talagang totoo naman minamahal, na sa tuwing pagtitipon, ito'y grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo lubos na pinagpala, minamahal, hallelujah, na ating sinasamantala hanggang ang salita ng Diyos ay payapa pa talagang ating pang talagang napapakinggan, minamahal. Yan ang mga wise na Kristiyano, minamahal, na sinasamantala ang pagkakataon, minamahal. Dahil darating ang panahon, minamahal, mawawala niyan, anumang gustong marinig yan ng kahit sino, minamahal, mawawala na yan, minamahal. Kaya ang mga wise na Kristiyano, laging dumadalo at laging nakikinig ng salita ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ito po minamahal, hallelujah. Sa buong magdamag na ito, wala tayong ibang gagawin para po sa kapakanan natin mga minamahal na bisita, kundi ating papupurihan, pasasalamatan ng ating buhay na Diyos. Lahat ng ating mga ginagawa dito, minamahal, ay talagang ito'y pagpupuri at paglulhati, minamahal. Kanina tayo umawit ng mga joyful at mga solemn song. Hallelujah, nga naman itong sunod na bahagi ay pagbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah, mga pinagpalang mga kapatid, hallelujah. Ito pa rin ay paglulhati sa Diyos sa mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan, minamahal, dati-dati ang mga buhay ng mga Kristiyano, minamahal, hallelujah, nandun na talagang napakagugulo ng buhay. Nandun ang iba, mga minamahal, magpapakamatay na lamang. Ang iba, minamahal, hallelujah, nag-aantay ng kamatayan dahil sa mga grabing karamdaman, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos mula na makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah. Yun ng mga nag-aantay ng kamatayan at grabing gulo ng buhay, lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lagi nagbubunyi mga anak ng Diyos sa grabing pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tunay minamahal, kung di dahil sa kahabagan ng Diyos, talagang nandun minamahal tayo yung mga alikabok na minamahal. Ngunit ang ngayon minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos, maging niyong manlingkod minamahal. Hallelujah. Noon pa lamang, 23 pa lamang minamahal, nag-aantay na po ko ng kamatayan minamahal. Ngunit ngayon, minamahal, hallelujah, inaabot na ako ng mahigit 30 years, lubos pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti po ng Diyos, hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, ang inyong mapapakinggan na pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, yan ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi yan hocus-pocus, hindi yan drama na inyong mapapakinggan minamahal. Yan ay purely gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay minamahal, hallelujah, na ang mga bagay na yan minamahal ay talagang tanda na talagang sinabi ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na kung saan minamahal, yan ay nakalagay po sa Marcos 16, Kapitulo 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal. Yan ay mga tanda, minamahal, na inyong makikita. Kaya sa ating mga minamahal na beloved viewers, sa ating mga minamahal na baguhan, kung di nyo nakikita, minamahal, yung mga pagpapagaling, yung mga kaloob, minamahal, yung mga speaking tongues, yung mga grabing pagbabago ng buhay, minamahal, lumabas na kayo kung saan kayo naroon, minamahal. Dahil talaga sa tunay na gawain ng Diyos, talagang grabe makapangyarihan ng buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Makikita nyo, minamahal, dati ang mga buhay po namin, minamahal, kami talagang nag-aantay ng kamatayan hanggang ngayon. Pinagpalang lubos at buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Talagang kung nais nyo magkaroon ng kapahingahan para sa mga beloved viewers, talagang lumapit na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil upang talagang inyong matamasa mga pagpapalang aming mga tinatamasa at talagang upang kayo makapaglingkod na dahil sa totoo lang, malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay niya minamahal ay kalooban ng Diyos, hallelujah, na nandun minamahal talagang ang pagbabahagi minamahal. Sapagkat ito ang business ng Kristiyano minamahal sa huling kapanahon ng ito minamahal na talagang inutusan ng lahat ang bawat talagang nabautismohan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon na talagang maghayag, sabihin, ipagsabi, ipagkwento ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating mga buhay. Ito ang business minamahal kung ba't ang mga Kristiyano patuloy pa rin nabubuhay, binibigyan ng kalakasan ng Diyos upang ihayag ang kabutihan ng Diyos, upang maraming sumampalataya at magtiwala sa dakilang Diyos at lalo tigit marami ang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal niyang kabuti at kabait ang ating Diyos na talagang hanggang sa ngayon minamahal. Hallelujah. Grabe mga paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal ating napag-aralan na karami na mahal. Hallelujah. Yung mga panahon minamahal. Hallelujah. Yung every 2,000 years minamahal. Actually, minamahal, nung mga 2,000 pa lamang, another 2,000, nung year 2000, maraming talagang nag-aabang sa pagbabalik ng dakilang Diyos. Dahil that's another pang 6,000 years. 1,000 years is one day to the Lord. Nandun minamahal na talagang nag-aabang dahil sabi nga, on the 7th day, magpapahinga ang mga Kristiyano minamahal. At talagang tayo po minamahal ay nasa pang 7 araw na po. Ngunit minamahal, kung ba't nagluluwat ang dakilang Diyos, mahabagin kasi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal, talagang binibigyan pa ang lahat ng pagkakataon. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na talagang lumayo, maging sa ating mga kababayan minamahal, ganyan umibig ang ating dakilang Diyos. Nagbibigay ng pagkakataon, ayaw niya ng kahit isa na mamahuglit minamahal. Kaya minamahal, talagang patuloy magayag minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita minamahal, maglingkod na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at isa kayo dyan natatayo upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po pinaghahanda ang ating mga ilan sa ating mga kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Una po minamahal sa ating mga beloved brothers. Hallelujah. Ating beloved brother Mario Fernandez. Sunod po siya ng ating beloved brother Michael Fernandez. Sunod po ang ating beloved R.R. Ronillos. Sunod po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. And praise the Lord, sila po yung first five, pinamahal sa ating mga pinamahal na kapatid. At ganoon din sa ating mga beloved sisters, pinamahal. Ang first five po minamahal ang ating beloved Sister Nida Bakuyag.
Sundan po siya ng ating beloved Sister Martha Tamondong. Sundan po siya ng ating beloved Brother Abigail Villaros. Ang pangapat po ang ating beloved Sister Percy Benitez. At ang panglima po ang ating Sister Norma Binluan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun sa ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kalamang buhay na patotoo. Tunay minamahal. Sila din talaga mapapalad dahil talaga ito yung pagkakataon na po pasalamatan muli ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating buong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Wade Estrada Almeida at ating di minamahal Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat kong minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, at akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, ang diyan minamahal na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyang tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid na pagsundo minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang bangkakarnap po ng sasakyang tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking lukuron minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat na kalaing pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon,
na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Amen. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na naman po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ito namin mahal ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Yan ay talagang hindi natin mababayaran ng mahal. Hallelujah. At grabing protection. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal na pabilang sa ministerong ito dahil yung grabing pag-iingat ng Diyos. Imagine, minamahal, bala, minamahal, malalaglag dahil sapagkat ang baril, minamahal, kapag ka pinutok mo yan pataas, mas malakas, minamahal, yung pabalik, minamahal. Talagang grabe yan, minamahal. Hallelujah. At tunay po, minamahal, na talagang maging yung pag-iingat sa yung saka ng tricycle, minamahal. At muli kong naalala, minamahal, yung nangyari, minamahal, sa ating patuloy na pagbibiyahe. Talagang grabe ang pinakamamahal pa kung gaano kabuti ang Diyos. Kaya kung makita nyo yung dito ang nangyari, minamahal, yung accident sa Malasiki, yung Fortuner na binangga na motor, minamahal, hallelujah, grabe, minamahal. Yung nakamotor, minamahal, talagang bumangga, durog siya, minamahal. Lasog-lasog maging yung mga ulo niya, minamahal, na nasa helmet, talagang sabog yung kanyang ulo, minamahal. Ngunit talagang tuwing nakakita ko ng mga gano'ng aksidente, minamahal, hallelujah, ako'y napapaluha, minamahal. Dahil sa grabing pag-iingat sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Na kung sana sila, minamahal, ay lumapit sa dakilang Diyos, hindi sana nangyari sa kanilang mga bagay na gano'n, minamahal. Talagang kahabag-habag, minamahal, hallelujah. Kaya talagang patuloy humayo mga anak ng Diyos, hallelujah, lalo na sa mga ating mga kababayan, hallelujah, dahil talagang tunay na kahabag-habag sila, minamahal. Kapag kayo naabot silang ganyan aksidente, na wala nag-iingat sa kanilang minamahal, hallelujah, tunay talagang sila'y napapahamak, minamahal. Kaya pagkakataon ng Kristiyano, minamahal, upang talagang minamahal, talagang maghayo, minamahal. Talagang maging kahit saan mapunta, minamahal, talagang banggitin lagi ang kabutihan ng Diyos, makatabi ang tao, minamahal, talagang magsalita patungkol sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y grabing pagpapala din po sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na po binibigay din po buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Michael Fernandez. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Malapastor Will J. Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa lahat ng beloved preachers, workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nagbigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, pinapasalamatan kong mahal na Panginoong Yesus na isa rin po ako na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po dahil po dati po mga minamahal ay isa rin po ako mga minamahal na talagang hindi po naniniwala sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Napakahirap ko pong akayin sa ganitong gawain. Nandyan pong napakatigas ang aking puso po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, isang araw, nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay po mga minamahal. Siya po mga minamahal ay nagkaroon ng galis sa kanyang buong katawan na hindi po ordinaryong galis lamang po mga minamahal. Pagkat yung galis po na dumapo po sa kanya po mga minamahal, maliit lang to, tapos lumalaki at pagka pumuputok po ito mga minamahal, kumakalat sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Dinala ko po ito sa specialist ng doktor po mga minamahal.
Kasi dati po, dinala ko lang po sa center po mga minamahal. Ngunit ni-refer po ako sa specialist ng doktor po sa San Lazaro Hospital po mga minamahal. Ngunit, andyan po mga minamahal na sa mga binibigay po nire-resitang gamot po mga minamahal. Ito po mga minamahal ay pansamantalang kagalingan lamang po sapagkat pag naubos na po yung gamot na iginagamot ko po sa kanya, yung antibiotic at saka yung ipinapahid ko po sa kanyang katawan po para maalis mong kati. Alam niyo po, mas lalong lumalala pa po mga minamahal. So wala pong kagalingan po mga minamahal. Hanggang po hinanap ko po ang lunas po ng aking labad kong anak. Kasi awang-awa po ako sa kanya po mga minamahal. Hanggang nung wala na po talaga akong magawa po mga minamahal dahil nandyan na po mga minamahal, gabi-gabi po mga minamahal nandyan na humihingi ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sabi ko, tulungan ako ng mahal na Panginoon Jesus. Ngunit nandyan po talaga na mga oras na yan po talagang wala pong Diyos na tumutugon sa akin. Ngunit isang araw po, naalala ko po yung madalas pong nag-shares po sa akin na talaga po mga minamahal na hindi po ako nilulubayan na magpatotoo po siya sa akin at isama po sa banal na gawain. Ngunit ako yung tumatanggi po mga minamahal. Ngunit nung wala na po talaga akong magawa, sinubukan ko po, ako na po talaga yung lumapit po sa kanya na sabi ko, pwede bang sumama sa inyo? At isip ko lang po mga minamahal ay mag-observe lamang po mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal ang nangyari po mga minamahal habang ako po mga minamahal ay nakikinig po sa papuring awit lamang po mga minamahal. Grabe po mga minamahal sapagkat ramdam ko po yung mga awitin po mga minamahal, tagos sa akin mga puso po mga minamahal, sa buto po mga minamahal, hanggang sa mga patotoo po mga minamahal, umiiyak. Tumutulo na lang po yung aking luha po na hindi ko po maintindihan kung ano pong yung nararamdaman ko. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hanggang natapos po ang banal na gawain, pinatanggap po ako mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang hari ng aking buhay, tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, pag-uwi ko po ng bahay, ang gaan-gaan ng aking pakiramdam. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpatuloy po akong dumalo sa banal na gawain ito po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po, dahil sa aking kagalakan po mga minamahal, nandyan po talagang lagi po ako sumasama sa nagsama po sa akin, yung nagbunga po sa akin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo. Hallelujah, nung napansin ko po yung aking mahal kong anak na nasabi ko nga po mga minamahal na kahit anong gamot na gagamot ko po, walang magpapagaling. Subalit, nung ako po ay nagpatuloy dito po sa banal na gawain ito po mga minamahal, andyan po sa kahabagan, sa pangunat panalangin po ng ating mala Pastor Welde Estrada Almeida, yung galis na yun po mga minamahal, ito po nilinis at pinagaling ng Praise the Lord. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Thank you, dear Jesus. Alam niyo mga minamahal, andyan po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo sa banal na gawain ito, andyan po mga minamahal na marami pong mga pinakita ng mahal na Panginoong nahimala po sa aking buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, isa na po yun mga minamahal, yung ako po mga minamahal, yung nakunan po mga minamahal, 1 linggo po akong nag-bleeding. At alam niyo po mga minamahal, sa pag-akala ko po mga minamahal, yung fetus sumama na po doon sa mga lumalabas pong dugo po sa akin po mga minamahal. Ngunit hindi po pala. Saan po nanatili po ito dito at umabot po ito ng 1 linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi man lang sumagi sa aking isip na ako po'y magpa-hospital po mga minamahal. Ako po'y nanampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
nagpuri, dumalo po sa banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po, andyan po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal sa aking sinapupunan. Wala po akong ginawa po kung hindi dumalo magpuri. Andyan po mga minamahal, manampalataya sa ating pinakabamal na Panginoon Jesus. Ito po'y pinalabas po ng ating Praise pinakabamal the na Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakadakila ang ating Diyos. Right. Hallelujah. Tata, andyan pa rin po yun mga minamahal na bago ko po makalimutan po mga minamahal noon po mga minamahal na wala pa po kaming bahay noon. Pansamantalang tumira po kami sa aming yung aming bahay na family house po mga minamahal bago po kami tumira doon sa kapatid ko po na pinatira po kami mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isa po itong grabing himala rin po na talagang ipinakita ng Diyos sa akin na dahil po mga minamahal, pumutok po yung saksakan po mga minamahal. Dahil meron nagdikitan po mga minamahal. Alam niyo po, talagang kitang-kita ko po mga minamahal dahil kitang-kita ko po yung apoy po mga minamahal. Hallelujah na talagang nandiyan pong ginagapang po yung mga minamahal, yung kuryente po mga minamahal hanggang nakita ko po mga minamahal na hallelujah na ako ng hallelujah. Hallelujah na ako ng hallelujah mga minamahal. Dahil yung aming bahay po mga minamahal ay ito po ay gawa ng bulo po mga minamahal. At yung ano po mga minamahal ay kawayan po. Sahig namin kawayan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, na talagang nandiyan at hindi po ako tumigil na nag-hallelujah hanggang pumutok po yun mga minamahal yung fuse po mga minamahal na talaga nga pong akala mong sumabog na meron pong sumabog na yung transformer po mga minamahal, ganun po kalakas po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, isang himala po mga minamahal. Dapat po mga minamahal, yung aming bahay masusunog, ngunit tunay ang ating Diyos ay buhay dahil Praise the po, Lord. Hallelujah. yung pong pinagdaanan ng kuryente na nakitang-kita ko po mga minamahal ni isang sunog po mga minamahal, wala po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang isa pa po mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal na nakuryente rin po mga minamahal. Alam niyo po, yung aking anak po mga minamahal, mayroong pong weldingan po sa amin. At nandyan po mga minamahal, yung aking anak ay di ko alam na sumunod po sa akin dahil kasama ko, pero nauna na po yung pala yung weldingan nila, nakasaksak po ito mga minamahal at ang pinagkukuhanan pa po nila mga minamahal dyan po sa poste na sa may transformer pa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang nandyan nung kinawakan niya yung aking anak, talagang grabe po mga minamahal, nahawakan niya po yung open wire po mga minamahal. Talagang nakita ko po ang aking anak dahil sabi ng may-ari ng weldingan, yung anak mo nakukuryente, sabi po. At yung aking anak po talagang nangingisay na po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, ang nasampit ko lang po mga minamahal. Pag hinablot ko po ito mga minamahal, dahil nag-uunahan po kami mga minamahal, yung may-ari po mga minamahal, tanggalin sana niya yung saksakan. Alam niyo po mga minamahal, kukunin ko na rin po yung aking anak, yung may-ari ng weldingan po mga minamahal, umatras po siya dahil nasagi lang daw niya yung damit ko po mga minamahal, ay talagang ang lakas daw ng kuryente. Ngunit ang pinagtataka ko po mga minamahal, nung kunin ko po yung aking anak, dahil nakasaksak pa po yung ano po mga minamahal, ni isang katiting po na kuryente, wala po akong naramdaman po. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat tunay po na andyan po talaga na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi po yan nag-iingat. Hallelujah. At alam niyo po, isa pa po mga minamahal, yung aking apo naman po mga minamahal, dito po mismo po mga minamahal. At talaga nga po mga minamahal, akala namin talagang mawawala na siya ng buhay. Dahil na nag-convulsion po siya, napakataas ang kanyang
Mataas ang kanyang lagnat, malamig na po yung kanyang paa po mga minamahal, ay talaga nga po mga minamahal na nandiyan na tumirik na po yung kanyang mga mata at wala na pa siya, talaga po siyang buhay. Hallelujah na kami ng hallelujah. Pero wala po talaga mga minamahal. Yung aking manugang po mga minamahal ay talagang sabi niya, mama, patay na yung bata, matay na si Dwayne. Sabi niya po mga minamahal, ang time na yun, huwag kang mag-alala. Sabi ko, manampalataya ka sa mahal na Panginoon. Sabi ko, ang Diyos natin ay buhay. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo mga minamahal, lumuhod po ako mga minamahal sa time na yun. Nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sabi ko, tulungan mo kami. Magpakita ka ng himala sa aking manugang. Sabi ko po dahil baguhan pa lang siya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa panalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang nansana sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, talagang sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor po mga minamahal. Alam niyo po, andyan po mga minamahal, maya-maya po mga minamahal, yung batang wala na po siyang buhay, maya-maya lang po mga minamahal, bigla po siyang nagising at naghanap po siya ng didi. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Grabe po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po, ako rin po mga minamahal, nung ito lang po mga minamahal, yung aking kamay na itong kaliwang kamay po talaga, ito po hindi ko po talaga maitaas po ito mga minamahal. Akala ko po mababaldado na po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay ang ating Diyos. Hallelujah. Dahil nun po mga minamahal, sabi ko manapenasos, kabagan mo pa ako manapens, patawarin mo ako sa aking pagkukulang. Sabi ko po, alam niyo po mga minamahal, sabi ko mag-aalay ako ng ayuno. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, na ang aking kamay na ito mga minamahal na hindi ko maitaas po mga minamahal, talagang tunay na ito po'y naitaas ko po mga minamahal sa kahabagan ng malapay na ngayon po mga bumalik na rin po sa normal. Kaya grabe pong aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, pisikal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's be good. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Grabe minamahal. Yan ang tunay na minamahal na pagpapalang siksik, liglig at umaapo minamahal. Talagang siksik, proteksyon at pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Grabe minamahal. Ganyan kapay. Sabi nga natin, dakilang Diyos talagang mapapayapa tayo minamahal. Kaya sabi ng dakilang Diyos, lalo na po nung tayo pa hindi naglingkod, nung tayo tinatawag pa ng dakilang Diyos, come to me, those servant laden, and I will give you rest. Tunay na kapahingaan minamahal. Dati minamahal, nung tayo hindi pa natin nakikilala, hindi pa tayo kinahabagan ng dakilang Diyos minamahal, talagang grabing kaguluhan ng ating buhay. Hindi natin alam kung saan tayo susuot minamahal kapag dumarating ang mga bagay na ganyan. Ngunit sa ating minamahal, na kinahabagan ng pinakamamahal pa Panginoon, dumating man ang mga ganyan minamahal, hallelujah, ang pinaka-the best sa lahat, meron tayong Diyos na nagpapagaling na matatawagan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Hallelujah. At minamahal, habang kuwan pa minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos minamahal. Hallelujah. Atin po ipagpag yung ating mga inaantok na diwa minamahal. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na,
Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat. Ngunit higit ang langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Doon ay masaya. Palakpakan mo natin pinakababala, Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon, minamahal, sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Michael Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Martha Tamondong. Mahal na kapatid, ating beloved Brother Michael Fernandez. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Pinakamaas na pagpupuri at pagwawati sa karangalan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo lamang. Ako po ay magpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala sa aral at turo ng ating minamahal at ginagalang ng Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Kung po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved pressure workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapasalamat sa oras na ito sa mahal na Panginoon dahil po ako po ay nagpapatotoo po sa inyo. Ako po ay galing po ng Jeddah po ng October 4 po at ako po ay dumalo sa Talipaw Peace Mission po. Pagdalo ko po ng Talipaw Peace Mission po, galing po ng Middle East po, hindi na po ako umuwi sa ating probinsya. Ako po ay tumungo sa Marikina Sports Complex po sa banal na gawain. 3 oras ko pong hinanap ang banal na gawain. Lahat po ng aking makikita sa daan ay hindi mo siya matanungan. Sila po ay mga hindi mo alam kung ano yung nasa isip nila, mga adik po.
Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil kahit po ganun, ay nakarating ako ng maayos sa banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din ako sa mahal na Panginoon dahil sa nung pinanganak po ang aking kapatid na panglima po, ang aking magulang po ay binigyan po kami ng pagsubok. Ang aking magulang po ay mental block po, hindi po kami makilala. Hanggang sa binalik din po ng mahal na Panginoon ang kanyang alaala. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pangalawang pagsubok po sa amin. Sa aking tatay po naman po ay nag-aalaga po dati sa Palasdaan. Siya po ay na-aksidente po at na kanyang mata. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kahit bagamat po ganun po ay binigyan siya ng pangalawang buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon sa pangatlong pagsubok po sa amin. Yung aking kapatid po na panglima po ay pang-anim po pala ay siya po ay ako po ay nagtrabaho po sa Dakong Bulacan. Ako po ay nakakilala na po dito noong 2011. Ako po tinanggap ko po ang bautismo sa banal na gawain. Natanggal po sa akin ang aking tinanggal po ng mahal na Panginoon po ang aking hika. Binigyan po kami ng pagsubok po ng mahal na Panginoon dahil po ay ako po ay nahiwalay sa kanila. Ako po, ang aking kapatid po ay nagkaroon po ng sakit na hindi po makita ng doktor. Siya po ay nagpupunta po siya po din ako po kung saan ospital, napunta po ng Dagupan hanggang sa Maynila. Hindi po rin po din siya nakita ang kanyang sakit. Nung po siya binalik po sa ating probinsya, kami po nanalig sa mahal na Panginoon at di namin siya pinabayaan hanggang sa ang mahal na Panginoon. Kahit po ganun po, pag titignan niyo po ang kanyang kamay at kanyang paay, yung para pong dahon na nalalagas po, para po siyang pinuputol-putol po. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon kahit po ganun na malit po ang nakatira sa kanyang kamay ay binigyan siya ng talento na IT. Siya po ay malapit na po siyang magtapos. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi na po bumabalik ang kanyang sakit. Pinapasalamatan ko din sa mahal na Panginoon. Kami po ay dati po, hindi po sa pag-aano, kami po ay ang aking magulang ay kapos po sa pagbibigay ng pagkain. Kami po, halos lahat po ng pagkain namin ay uutangin mo pa sa kapitbahay. Ngayon po ay pinagpala po kami, 4 po kaming nasa Middle East. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin sa mahal Panginoon sa Dakong Middle East po noong September 26 po, anniversary po ng Idara Outreach. Bailan lang po kami, 10 to 11 hours po ang biyahe. Meron pong may mga po checkpoint. Pinapasalamatan ko sa Malabon kahit po ganun, hirap po sa daan ang checkpoint na ganun. Sa Saudi kami po ay pinag-ingatan. Amen. Praise the Lord. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri at kalangaran sa ating mahal na Panginoong lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigol, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Michael Fernandez. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang nandun minamahal. Ang grabing mga pagpapala ng pinakamamahal Panginoon. Siya rin naman nangako minamahal. Talagang hindi niya tayo iiwan, ipababayaan minamahal. Hallelujah. Talagang nandun pa rin ang grabing pagpapala ng Diyos lagi sa atin. Ngunit minamahal, sa mga grabing pagsubok na dumarating, sabi nga ng ating beloved Mama Dear, hallelujah, ang mga pagsubok, yan ay pagpapala pa rin na nagmumula sa atin dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal ang Panginoon. Hallelujah. Dahil minamahal, hallelujah, kung walang pagsubok, minamahal, talagang Kristyano magiging relax. Ngunit talagang ginamit ng Diyos ang mga pagsubok na yan dahil tayo nais ng Diyos na tayo patibayin at talagang nandun tayo patatagin sa ating patuloy na paglilingkod at lalo tigit sa lahat, manatili tayong magsumamo sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan ang nais ng ating dakilang Diyos. Tingnan natin minsan kapag dumarating yung mga pagpapala. Kapag buhos-buhos ang pagpapala, walang problema. Hindi natin maiisip ang tumawag sa Diyos. Nandun naman, parelax na lang. Kung kapag may problema, talagang Kristyano, iiyak at dadaing talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na ginagawa pampatibay, pang-alala upang natin lang maalala at lalo tigit upang magmana ng buhay na walang hanggan ay pinangako sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
At sa hindi na po pagtatagal, mahal, atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Martha Tapundong. At sundan po siya ng ating beloved brother Ar Rondillos. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dobling paggalang po sa ating mahal na Pastor, Wildis Rada Almeida, sa mga pag-alala po natin, magagandang turo ng ating beloved Pastor, maging sa ating mahal na Pastora, Lina C. Almeida, at ganon din po, ako'y nagpapaabot pagbati po, paggalang sa ating pong mga beloved children's, Almeida Children's, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, at sa lahat ng mga manggagawa po na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nears, at siya kay Ate Vines. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at aking pong maihayag ang kabutihan ng mahal na Panginoon na ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati noon, mga minamahal, talaga pong marami po akong bisyo. Nandyan po mga minamahal na parati po akong wala sa bahay, mga minamahal. Lagi po akong nasa sugalan. At kawawa po yung aking mga anak dahil imbes na papasukin ko po sila ng school, baliktad mga minamahal, inuupahan ko po sila para hindi po sila pumasok at may mag-alaga po sa kanilang mga kapatid. At hindi po ako magambala sa aking pong pagsusugal, mga minamahal. Ganun po ako noon. Na sa mga bisyong yan, mga minamahal, ang nagpahirap po sa akin na noon po, bagamat aking malnasawa, nakarating po ng dako ng Saudi Arabia, subalit talaga po hindi, wala po akong naipon, mga minamahal. Talaga po, lahat po mga minamahal ay naubos po yan, kanyang padala, mga minamahal. Dahilan po sa aking mga bisyo, mga minamahal, at hindi pa po ako nakuntinto. Maging titulo ng kanyang lupa, mga minamahal, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. At alam niyo po mga minamahal, nung malapit na po siyang bumalik, talaga pong grabe po aking problema kung paano ko po sabihin sa kanya na napakarami kong utang sa mga 5-6, sa mga tao, maging sa kanyang lupa na aking isinangla. Paano ko po yung sabihin dahil buwan-buwan po ako, mga minamahal, na tumatanggap ng kanyang mga padala, subalit para po lamang pong ipinapahingi yaman ng mga minamahal. Talagang grabing problema po, mga minamahal. Hindi ko po alam kung paano ko sabihin sa aking mahal na asawa. Subalit kapuri-puri ating pinakamamahal na Panginoon dahil po ang pamangkin po niya, mga minamahal, ay nasave po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. At nung magbakasyon po siya, mga minamahal, nakita po niya ako na grabe pong lungkot ko, mga minamahal, dahil linggo lamang babalik na po, darating na po aking asawa. Subalit talaga pong gulong-gulo po aking isipan, mga minamahal. Sabi niya sa akin, Tita, bakit ang lungkot mo? Naisabi ko po, mga minamahal, yung aking pong problema sa kanya. At sabi po sa akin, Tita, sumama ka sa akin sa gawain ng mahal na Panginoon. Lahat ng iyong problema, yan ay lulutasin ng ating pinakamamahal. Right, praise the Lord. Sabi niya sa akin. Hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, sa tindi kong problema, mga minamahal. Alam niyo po, year 1994, mga minamahal, October 9, una po dumalo sa gawain ito sa kahabagan na mahal ng Jesus. Sa pagkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Nung ako po, mga minamahal, ay dumalo po sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon bilang sarili kong tagapagligtas at Diyos at Hari ng aking buhay. Nung ako po ay nagpabautismo, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ni Jesus,
at patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal. Unti-unti po, mga minamahal, sa kahabagan ng malapay Jesus. Sa paghalatang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, aking problemang iyan, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito ko rin po nasaksihan na ang Diyos sa gawain ito'y totoo. Lumulutas ng problema, nagpapagaling ng mga karamdaman. Dahil po, mga minamahal, aking mahal na anak, na yan po, mga minamahal, ay talagang nasugat po sa kanyang daliri, mga minamahal. Noong time na yon na sa paggawa po niya ng baril-barilan na kawayan, araw po yun, mga minamahal. At wala po ako sa aming bahay dahil araw po ng linggo, mga minamahal, ating gawain ay nasa dagupan po noon, mga minamahal. Ako po ay dumalo. At alam niyo po, sa araw na yun, hindi po dinugo, mga minamahal. Subalit, pagdating po ng gabi, mga minamahal, ating gabi na po, mga minamahal, noong ako po'y nagising, mga minamahal, nakita ko po yung maraming dugo sa siminto, mga minamahal, at maging sa isang kaban na bigas. Napakaraming dugo rin po na pumatak doon, mga minamahal. At nung ako po'y natakot, bumangon, mga minamahal, talaga na baging sa lababo namin, marami pong dugo, mga minamahal. Kaya binalikan ko po yung aking mga anak. At pagkakita ko po, mga minamahal, aking mahal na anak na si Lito po, mga minamahal, ito po nakabalot po ng isang duster ko yung kanyang kamay, mga minamahal. At nakita ko po yung isang kumot, isang palda ko at isang t-shirt na talagang ito po napakaraming dugo, basang-basa po sa dugo. Nung tinanggal ko po, mga minamahal, yung nakabalot sa kanyang kamay, kasing ganito kalaki pa, mga minamahal, yung dumadali sa kanyang daliri. Napatuloy, mga minamahal, at kinuha ko po yung anak, pinaupo ko, mga minamahal, at ginising dahil nakatulog po, mga minamahal, na patuloy na dumadalo yung dugo nawawalan sa kanya. Pagkakita ko po, mga minamahal, sa patuloy na pagdali nagdugo sa kanyang daliri, hindi ko po naisipan na itakbo ng hospital. Kundi ako ay lumuhod, mga minamahal, aking sinubukan, aking mga naririnig na nagpatutuo sa harapan, na ito pinaghihimala na mahal na Panginoon. At sa patuloy, mga minamahal, na pagpupuri, ako po'y umawi ng mga makalangit na awitin, nagsisi sa aking mga pagkukulang, humingi ng tawad. Alam niyo po, mga minamahal, pagkakanta ko ng mga ilang papuring awit, sinubukan ko pong ilihan, mga minamahal, yung aking anak na patuloy pang dumadali yung dugo sa kanya pong kamay. Sabi ko po, ikaw na dugo na dumadaloy patuloy sa kamay ng anak ko, huminto ka sa pangalan ni Jesus. Sa 3 bisis, mga minamahal ko po na ginawa yun, sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Jesus, sa pagkalatang panalangin ng ating mahal na pastor, instant po na pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoong Jesus. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus. Dahil itong nakaraang Biyernes, mga minamahal, itong ay
Hinatid po namin yung aking pong mahal na anak na umalis po patungong Hong Kong, mga minamahal, na si Sister Mian. Alam niyo po, ang flight po niya alas 7 ng umaga, kaya kami na po umalis ng alas 11 ng gabi, mga minamahal. At sa tulong at habag na mahal pa Jesus, nakarating po kami doon sa airport ng Maluwalhati. At sa kahabagan na mahal na Jesus, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil siya pa rin po'y nakarating ng Maluwalhati sa dako ng Hong Kong. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ating pinakamamahal na Jesus, at sa kahabagan na mahal na Panginoon, dumating po siya ng alas 10:30 doon, mga minamahal. Alauna po, tumawag po sa akin na sinalubong po ng kanyang employer na British, mga minamahal. Dinala po ng kanyang employer po ng kanyang dala na malita. Sa kahabagan na mahal na Jesus, sabi niya, Nay, huwag kayong mag-alala sa akin dahil mababait aking pinagkaloob na mahal na Panginoon na employer ko, sabi niya. Binigyan po agad po, mga minamahal, ng mga dinala po sa kanyang kwarto na sarili po ang CR, banyo. Binigyan pa ng mga towel, kumot, unan, maging naka-aircon po, mga minamahal. Kaya purihin ating pinakamamahal na po Jesus na pinarating, at sa kahabagan na mahal na Panginoon ay mababait ang kanyang amo. Nawa na hindi po magbago po ang ugali po ng kanyang employer. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat iniwan po sa akin ang dalawa niyang anak. Talaga na nandyan, mga minamahal, na sa kahabagan din po ng mahal na Panginoon ay sa araw po inaalagaan ko po sila. Pag gabi po, dumating na po ang kanyang asawa dahil nagtatrabaho po siya, ay kukunin na rin po ang kanyang mga anak. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ng mahal na Panginoon na aking mahal na anak, mga minamahal, na galing po ng Europe, na doon po siya nagbuntis, mga minamahal, dahil kasama po niya ang kanyang mahal na asawa. Alam niyo po, mga minamahal, talaga na lampas na po ang kanyang due date ng kanyang panganganak, mga minamahal, mahigit ng 40 weeks. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng kanyang doktor, pag hindi ka pananganak ng linggo, pumunta ka na dito, magdala ka na ng damit mo at gamit ng mga bata at paaanakin na kita. Alam niyo po, mga minamahal, nung dinala namin po sa hospital dyan po, mga minamahal, sa private ng Bulingit, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, talaga po na dumating po kami ng alas 6 ng hapon, magdamag po, mga minamahal, na hindi pa po siya nanganak, mga minamahal. At alam niyo po, alas 8 po, mga minamahal, ng umaga, talagang lumabas na po yung panubigan niya, subalit hindi pa lumabas yung kanyang anak. At alam niyo po, mga minamahal, sabi ng kanyang doktor, siya po isiis na po, operahan na po siya, mga minamahal, at ininjikan na po para sa CIS. At alam niyo po, ako po'y nanalangin sa mahal na Panginoon dahil ito pong 27, aalis na po pabalik doon, mga minamahal. Sabi ko po, sana po, mahal na Panginoon, panakin mo siya ng normal, na hindi na siya masiis dahil sabi ng kanyang doktor, unahin ko ito muna at isusunod na kita. Sabi po, mga minamahal, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa aking pong panalangin, sa nagdalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon,
Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo nang ipahintulot na siya'y masiis. Sabi ko, mga minamahal. At sa kahabagan na malapayos nung siya na po mga minamahal ay isunod na po na isis. Sa kahabagan na malapayos nanganak po ng normal. Purihin ating pinakamamahal na po Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya maraming salamat mahal na po Jesus sa iyong kabutihan. At ito pong susunod na Sabado, sabi po niya, Nay, sabihin niyo po sa gawain, ito pong susunod na Sabado, iaalay ko itong anak ko dahil palis na kami ng 27. Kaya, Praise the Lord. sa kabagan na mahal po Jesus, lubos-lubos po ako ang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa mahal na pa Jesus sa lahat-lahat na mga pagpapala po niya, magmula ng pagpapalang physical, financial, material, higit kung pinapasalamatan ang spiritual na pagpapala. Kaya maraming salamat sa mahal na pa Jesus. Bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako'y binalik bilang mga awin niya. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong sa pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Grabe ang mahal, grabe ang pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na kanyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran ng mahal. Grabe mga pag-iingat, grabe ang protection ng mahal. Hallelujah. Talagang sino nga naman talaga hindi maglilingkod sa dakilang Diyos sa mga grabing pagpapalang yan. Talagang secured ang bawat Kristiyano ng mahal. Hallelujah. At patuloy na nagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang nandun mahal. Talagang hindi maging sa ating mga kailingan. Actually, maging sa hindi nga natin hinihiling, talagang patuloy na pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Kaya ganyan tayo kapalad minamahal na napabilang sa Ministeryo ng Minamahal na talagang nandun na talagang nagtatamasa ng kasaganaan minamahal na biyaya at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Ara Rondelios. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Pinakamataas na pupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamalapis po lamang. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastoralina si Almeida. Ako rin po bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-dati lamang po nung nasa Siargao po ako po ay may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, ako'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal Jesus. Pinapasalamat ko din po ang ating pinakamamahal Jesus dahil po sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng karamdaman na panghihina at sakit sa katawan at sakit sa ulo. Ako'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Jesus. Pinasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin sa araw-araw at pag-drive. Pinasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus dahil sa mga pagpapalang patuloy na ipinagkakalob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Armando Rodriguez sa mga pagpapalang yan. Hallelujah. Na siya yung pinagpalang patutong yan. Na ating pinagkalob ng ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Tunay minamahal talagang ating panghawakan ng mga patutong yan na binibigay sa atin ng dakilang Diyos. Tunay minamahal yan ng ating patnubay na talagang patunay ng ating dakilang Diyos na siya ay totoong buhay sa ating mga buhay, na talagang yan ang talagang magiging tatag natin hanggang sa marating natin ang buhay na walang hanggan na ipinangako sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Abigail Villaros. At sanda po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoong Jesus po lamang. Nako rin po ay nagpapabot ng doble paggalang pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating naalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa atin ating beloved and honorable Pastor Willie Isa Dalmeda at maging sa atin din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo po mga minamahal, isa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil malala ko lamang po ang kagalingan ni pinagkalob niya po sa akin noon, mga minamahal. Nang sinumpong po ako ng karamdamang UTI, mga minamahal. Nung araw na yun, mga minamahal, Wednesday po noon during gawain, during congregational singing po, nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal. Nung una, hindi ko po yan pinansin dahil nasa isip ko po is maya-maya mawawala po yan, mga minamahal. Ngunit imbis na mawala yan, mga minamahal, lumala pa po yan, mga minamahal, hanggang matapos ang congregational patotoo at maging ang choir singing, mga minamahal. Mas lalong lumala po yung sakit ng tiyan na aking nararamdaman, mga minamahal. Nung time na yun, hindi ko na rin po alam gagawin ko nun, mga minamahal, kaya tiniis ko na lamang po yun, mga minamahal. Nung matapos po ang ating preaching during mass healing, ako po'y nagsumamo sa ating pinakamamalping Jesus. Andyan na humingi po ng talagang nagsisi sa ating pinakamamalping Jesus, nanalangin. At yan po ay aking kinas out, mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamalping Jesus. At after ng tumalo ng 3 beses, mga minamahal, talagang instant naramdaman ko, mga minamahal, bigla po yung nawala, andyan yung kagalingan na ipinagkaloob po na ating pinakamamahal ping Jesus, kay pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy na pong pag-iinga sa aming beloved mother na more than 10 years na po siya nag-work abroad, ngunit ni minsan hindi po siya pinabayaan na ating pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil bagamat wala po tayong banal na gawain doon na malapit po sa aming beloved mother, andyan na malaya po siyang nakapagpupuri sa kanyang kwarto, at sa tuwing babiyahe po siya ng kanyang amo, andyan na hindi po siya pinipigilan ng kanyang amo na magpatugtog po ng mga worship song, mga minamahal, kay pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong paggabay sa amin pong pag-aaral at sa amin pong magkakapatid na sa kanyang kahabagan lamang po ay patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. Kaya't lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung tinanggap natin na libre sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dapat po, mga minamahal, ibahagi din po natin libre sa ating kapwa-tao. Napakapalad po natin, mga minamahal, sapagkat ang liwanag ng banal na kasulatan ay sumilay po dito sa lugar po natin, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, yung mga buhay na patutuo niyo po, mga minamahal. Talaga po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, pag hindi ka gumaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal, ang tao kung hindi gumaganap ng kanyang kalooban, hindi mangyayari ito, yung mga patutuong ito, mga minamahal. Yung ginagawa araw-araw ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, hindi po mangyayari yan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ginamit po ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida.
Mad- Dumaan na 1,000 taon, mga minamahal, ang banal na kasulatan na natakpan ng kadiliman, mga minamahal. At dito po sumilay sa Pilipinas, mga minamahal, ang pangako na mahal na Panginoon. Yung pagbabago ng buhay, yung kagalingan ng karamdaman, katugunan ng panalangin, kapayapaan, mga minamahal. Protektado tayo, mga minamahal. Lahat na mga minamahal, binibigay na ng ating pinakamamahal yung dalangin natin upang tayo pagpalain sa ating mga karamdaman. Tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat na mga minamahal, yung pangako na malapan dito sa banal na kasulat na natatanggap po natin. Kaya wala pong dahilan upang tayo manginat, manlupaypay, mga minamahal. Palad po tayo, mga minamahal, maging ating mga mahal sa buhay na ipinapanalangin natin, inaabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sila din po iningatan, pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya puspos ng kabagan, banayad sa paggalit, sagana sa kagandang loob, mga minamahal. Sa nakakasumpong po sa Kanya sa katotohanan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, yung kababayan po natin, araw-araw po, mga minamahal, talaga po. Ang dami pong namamatay sa mga aksidente, yung mga droning aksidente, yung mga nalulunod, mga minamahal. Yung mga bagyo lindol, mga minamahal. Sa Cebu po, bali 79 na po yata yung casualties dyan, mga minamahal. Ilan nyo po, mga minamahal. Walang nagliligtas, dumadaing sila, umiiyak, mga minamahal. Ngunit walang Diyos, mga minamahal, na tumutugon sa kanila, mga minamahal. Hindi po natin masisi ang mahal na Panginoon sa mga nangyayari niya sa wakat. Matagal na pinangaral ng Ebanghelyo ng ang kaligtasan, 51 years na po, mga minamahal. Yun po naging problema po sa ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal. Nakikita po nila talaga yung himala, yung mga patutuo natin napapakinggan, buong Pilipinas napapakinggan po talaga yung himala na mahal na Panginoon. Grabing himala, lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, nagaganap po at pinapatutuo natin sa mga krusada, mga minamahal. Tagal na panahon, mga minamahal, nagbubulag-bulagan ang ating mga minamahal na kababayan, ating mga gobyerno, kaya nagkakagulo-gulo po yung gobyerno natin ngayon, mga minamahal. Dahil narito po nga, mga minamahal, ang tunay na propeta ng Diyos na kanyang pinilitinirang, mga minamahal. Narito po ang kanyang mga anak na nagpapatutuo, mga minamahal. Kasi panalangin pa rin po natin sila, mga minamahal. Magmalasakit po tayo sa kanila at sa lahat ng mga tao, mga minamahal, sapagkat dito lang po nagaganap, mga minamahal, yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ilan lang po kami, mga minamahal, na mga beloved elder na mga bilang testimony leader, sapagkat yung aming mga kapatid, mga beloved elder po natin, medyo mayroon po yatang karamdaman, mga minamahal, tsaka yung kapatid natin na ayun, dumarating yung pagsubok, mga minamahal. Kaya ilan lang po kami, mga minamahal, naririto, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at kayang punuan po ng ating pinakamamahal na Panginoon lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Pag-response po kayo, mga minamahal. Alam niyo po yung pag-response niyo, praise the Lord, mga minamahal. Tatakas po, mga minamahal, yung demonyo ng pag-aantok, mga minamahal. Ipag-response po kayo, kaya medyo inaantok po kayo. Gumawa kayo ng kapamaran, mga minamahal. Binigyan tayo ng karunungan paano natin sawatain ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Tumalon-talon po tayo sa tabi, mga minamahal. Pag inaantok ka, mag-praise the Lord ka, mawawala po yan, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, sapagkat naranasan ko din na matagal ako dyan, mga minamahal. Pag inaantok ako, ayan, nagre-response po ako ng praise the Lord, nawawala yung antok ko. Kung hindi ko talaga mapigilan, pumunta pa ako dyan sa gilid, tumatalon-talon po ako, mga minamahal. Kaya magdamag po, mga minamahal, bukas ang aking mata sa pakikinig ayun, sa mga awitin, sa mga patuto, mga minamahal, hanggang sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Kaya magkipag-response po tayo, mga minamahal. Pag nakapuntos po ang mahal na Panginoon, pumalakpak po tayo, tatakas po yung demonyo ng pagkaantok, mga minamahal. Aking tinatawagan na po.
ating beloved Brother Romel Moranti po, at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabut ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po aking minamahal na kapatiran at sa ating pong bisita. Magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay, na dati-dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay magulo po ang aking pamumuhay. Andyan po ang aking pagmumura sa aking mga panalita ko po. Andyan din po ang aking pag-inom ng alak, at sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po ngayon magkaunawaan. Grabe po ang aking pag-away po namin. Umabot po ito sa punto ng aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po ito sa pisikal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Jesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon mula nung tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ganoon din po ang mga hindi kaya kong magawa sa aking mahal pong asawa, yun din po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay nagkaroon po ng problema po sa gagasusin ko po sa panganganak po ng aking mahal pong asawa. Ay wala po ako noon, at ako po ay inasa ko po sa mahal na Panginoon ang aking mga problema pong yun. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po ako binigo. Yung aking pangangailangan ko pong yun po ay ako po ay pinagkalupan po ng mahal na Panginoon na gagasusin ko po sa panganganak po ng aking mahal pong asawa. Pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng mahal na Panginoong Jesus po sa amin, ng aking pong pamilya ko po, na minsan po ay nasa mga panganib. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na kami po ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang dito na lamang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na ito ating beloved Brother Romel Moranti. Yan po mga minamahal. Nakikita niyo po mga minamahal, yan po nakatala po lahat sa banal na kasulatan yan, mga minamahal. Nga po mapalad po tayo, tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang pangako, mga minamahal. Siya ang magpapatawad ng ating kasalanan, at siya sa pagpapatawad ng ating kasalanan, natatanggap po natin, mga minamahal, yung kagalingan ng ating karamdaman, mga minamahal. If any man be in Christ, He is a new creator. All things pass away, behold, all become new. Yan po mga minamahal. Dati, yan, punong-puno tayo ng bisyo, mga minamahal, magulo ang tahanan natin. Andun yung talagang walang kapayapaan, mga minamahal. Magulo sa loob ng tahanan, mga minamahal. Sinasasaktan natin yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Tingnan niyo po ang salita ng mahal na Panginoon naganap po sa atin, mga minamahal. May problema tayo. Tumawag ka sa akin at sasagot ako sa iyo. Yan yung mga panalangin natin, mga minamahal, sumasagot ang mahal na Panginoon, nilulutas yung problema natin, mga babayarin natin. Kung nasa panganib tayo, mga minamahal, ang ako na mahal na Panginoon, ang angel na mahal na Panginoon, nagbabantay sa atin. Kung ang Diyos ay nasa atin, sino ang laban sa atin, mga minamahal? Yung mga salot na yan, mga minamahal, wala po yan, mga minamahal. Tatakpan tayo ng bagwis ng mahal na Panginoon kung dumarating yung mga salot na yan, mga minamahal. Ay kailangan lang po, mga minamahal, maging tapat tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sabi niya,
Mga puyat, sabi niya. Di mga puyat tayo, ibig sabihin yun, sumagana tayo sa pagpupuyat, mga minamahal. Hindi yung nagpuyat, kundi mga puyat, sabi niya. Lagi magpuyat, mga may salita ng malapa. Pag sinunod mo yan, mga minamahal, ang ating Diyos, mga minamahal, siya po, mga minamahal ay tapat din po, mga minamahal. Siya din po nagsabi, hindi liko, mga minamahal, yung pag-ibig na pinapakita natin, yung sakripisyo natin. Kaya nga hindi liko ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Tayo po mismo nagpapatutuo niyan, mga minamahal, buhay ang Diyos, tumutugon ng panalangin. Sa pakiramdam po natin, mga minamahal, tayo pong pinagpala ng mahal na Panginoon. Tayo po yun. Sa pakiramdam po natin, mga minamahal, anumang kalagayan natin, pakiramdam natin, napakayaman po natin, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal, may naghihintay po sa atin, mga minamahal. Yung kayamanan ng ating pinakamamahal pa ng pagdating ng araw, siya rin yung kayamanan natin, mga minamahal. Dito, mga minamahal, kailangan po talagang magtiis po tayo, mga minamahal. Kailangan po mangyari talaga yung pagtitiis na yan, mga minamahal. Tulad po tayo ng mga dinadalisay na ginto o pilak, mga minamahal, upang makita ang tunay na pagkikristyano natin. Hindi dito ang kaligayahan natin, puros talaga pagsubok yun narito sa atin. Puros kapagitan, pagtagumpayan natin yan, mga minamahal. Mapagtatagumpayan natin sapagkat kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa kabutihan na ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating mahal na kapatid ngayon. Ating mahal na kapatid, patuloy naglilingkod, mga minamahal, at nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pakiramdam niya sa sarili niya, sa pagpapagamit niya, kulang pa rin, mga minamahal, sapagkat mayroon nga po naghihintay. Mga minamahal na dakilang pagpapala, mga minamahal, at malapit na po natin nagkamtin yun, mga minamahal. Naganap na po lahat talaga, mga naganap na po lahat, mga minamahal. Ang iniintay na lang natin, mga minamahal, yung pangako ng mahal na Panginoon na pagbabalik niya, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat ito ang gumagawa ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo upang tayo magsutumibay mga galak sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Dahil tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Felicie Benitez po. Mga minamahal, sundan po siya ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Almeda. Pagbatad din po sa ating magulang sa ating mahal na Panginoon. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved mga kapatiran. Isa pong mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay. Andyan po ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po nung nakarang araw po, Martes po, ay andyan po na ako po'y nagdiwang ng aking karawan at muling dinagdagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang buhay ko. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po na dati-rati din po na may katigasan din po ang aking puso dahil nga po na noong mga panahon na yon meron din po kami dinadaluhan at talaga po isang kapatiran po walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes at ito po komplikasyon na po ng lahat-lahat po ng kanyang karamdaman. Bagamat andyan po na dinadala namin po siya sa doktor, sa mga espesyalista. Subalit po na pasamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo at paulit-ulit po ang kanyang karamdaman. At andyan po na naisipan po ng aking beloved tatay na puntahan po ang ating beloved kapatid na ito. Andyan po na sabi po nung pumunta po sa bahay, andyan po na nakita niya po ang aking beloved nanay na talaga pong grabe na po ang kapayatan niya. Halos butot balat na po siya at halos inaalalayan na lang po namin, hindi na po kumakain. Andyan po hirap na po siya. Ngunit andyan po na kami po
sinabihan po ng ating beloved kapatid, andyan po na subukan yung dumalo doon sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na dito daw po ay nagpapagaling ng mga sari-saring karamdaman. At andyan po na nung natapos ang aming mga pag-uusap, andyan po na nilihans po ng ating beloved kapatid sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat ang mga manggagawa. Ang aking beloved nanay, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po na araw po ng Wednesday nang kami po'y dumalo dito po sa banal na gawain. Bagamat kukunti po ang tao, andyan po talaga ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po nung matapos po ang banal na gawain, at kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po yung karamdaman ng aking beloved nanay. Lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bagamat andyan po na siya rin po ay nakapaglingkod ng 2 taon din po. Andyan po ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa andyan din po nagpabaka prayer din po kami dito dahil po na yung aking beloved manugang 2 days po nag-labor po. Andyan po nahirap-hirap na po siya, nahihirapan na. Bagamat andyan kagabi po talagang grabe pagsusumamo ko sa mahal na Panginoong Jesus. Andyan po ako po nagpuri, puri ng puri, andyan po at ako inayak ko po yan sa mahal na Panginoon. Tinangis ko po ang aking ang hinihiling ko sa mahal na Panginoon dahil po ang aking mahal na manugang andyan po na dinala na po sa dito po sa dako na Bulingit sa private po. Andyan po na ang aking mahal na manugang talagang hirap na po. Nakita ko po siya dahil 2 days na nga pong nagle-labor siya. At andyan po nung nakita ko po, nung pumunta po ako kaninang umaga talaga pong, pero nung kagabihan po talagang wala po akong tulog sa pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa pag-chat ko po doon sa kanyang auntie. Bagamat andyan po na paminsan-minsan po ang pag-chat niya dahil nga po sa labor room, hindi na po tumatanggap ng mga bisita. Andun lang po siya sa waiting area. Pero nung kanina pong umaga, amin po siyang pinuntahan. Talaga pong nakita ko po siya na okay naman po siya, hindi pa po siya masyadong nahihirapan dahil nga po yung parang wala po siyang nararamdaman doon po sa kanyang paglilibor pero andyan po na patuloy na reseta ng mga gamot ng kanyang OB doctor po na OB-GYN. Andyan po nung around 1:20 na po talaga pong hirap na hirap po ang aking mahal na manugang. Talaga pong halos nakatagilid na lang po siya dahil nga po yung heartbeat daw po ng bata hindi makita-kita. Dahil nagpapasalamat pa rin po ako sa mahal na Panginoon dahil po yung doktor niya talaga pong nakatutok sa kanya. At andyan po na talaga pong hindi po siya iniiwan at buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na hirap po siya. Nung nakita ko, naawa at napapaiyak na rin po ako sa kanyang kalagayan. Andyan po nung araw, mga around 125 po, andyan po talaga grabe pong hirap niya. Ang ginawa ko po, nilihans ko po siya at humingi po ako ng habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na nagsumamo at humingi ng mga kapatawaran at sa pangunang panalangin ng mga beloved pastoral workers, beloved elders, ganun din po ang mga beloved children. Yung hirap na hirap po panganganak ng paglilibor po ng aking manugang. Andyan po nung kasama ko din po yung isang kanyang tita doon sa loob ng labor room dahil pinasyalan ko nga po, hindi ko na po matiis. Andyan po na talaga po sa aking pagkas out po talaga sa pananakit ng kanyang tiyan. Mga paglabas ko lang po, andyan po na wala pa pong 5 minutes sa paglabas ko po, andyan po yung naramdaman niya na po, lumabas na po yung ulo ng bata. Kaya ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Doon po sa bed mismo siya, doon po sa bed talagang nakita po yung ulo na ng bata at andyan po na tama-tamang andun na po yung doktora at dinala na rin po siya sa
talaga po sa emergency room, andyan po na nagpupuri at ako nagpapasalamat, isang malusog na baby boy po ang pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Andyan din po ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa karamdaman ng aking asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po na talagang nagsumamo po ako sa mahal na Panginoong Diyos at tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Nag-ayuno po, andyan po naghumingi ng kanyang kahabagan, dakilang kahabagan at sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain, andyan po ang aking karamdamang asma. Unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, magmula sa pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Andyan po, ako rin po yung nagpapasalamat sa kanyang kahabagan na patuloy kaming ginagamit sa kanyang banal na ubusan ng aking beloved husband. At nagpapasalamat po sa pag-provide po ng aming pangangailangan sa araw-araw. Bagamat andyan po, andyan din po na nagpupurit ng papasalamat sa aming munting negosyo na bagamat nahihirapan ng aking beloved husband, andyan pa rin po ang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, ang kalakasan na taglay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya, magmula sa pagpapalang physical, financial, higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister, Prissy Benitez, sa pinapalang buhay na patutuo. Ito niyo po yung pagtulo ng luha po natin, mga minamahal. Kung sinamahan pa rin natin ang pag-aayuno, mga minamahal, imposible po na hindi mahipo, mga minamahal, ang puso ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Yung pag-ayuno, simbolo po ng pananampalataya yan, mga minamahal. Dahil sa kabagan ng mahal na Panginoon, makakamtan natin. Kaya nga, si Haring Sikiyas nga, mga minamahal, nung tumulo yung kanyang luha, mamamatay na siya. Nakita ng mahalapan yung pagtulo ng luha ni Haring Sikiyas, mga minamahal. Ang sabihin mo sa kanya, sabi ng propeta, bumalik siya kay Haring Sikiyas. Nakita ko ang luha ni Sikiyas, sabihin mo sa kanya, dinadagdagan ko pa siya ng 15 taon, mga minamahal. Ay yung pagluha po natin, mga minamahal, yung pagsusumamo natin, nilakad pa natin ang pag-aayuno, mga minamahal. Hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagtitiwala natin sa Kanya, mga minamahal. Sabagat wala naman pong imposible sa mahal na Panginoon, lahat ng bagay may pangyayari sa Kanya, mga minamahal. Basta kalugdan tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang pangako ng mahal na Panginoon, makakamtan po natin, mga minamahal. Yung wala ng kagalingan na karamdaman, mga minamahal. Siya din nagsabi niyan, mga minamahal, na magagawa din naman natin ang kanya nagawa na masigit na dakila sapagkat siya paruuro na sa Ama. Mga minamahal, di ba nangyayari po sa ating lahat yan kung tayo magmatuwid sa mata ng mahal na Panginoon. Lalo na po yung kagalakan natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Batid po na mahal na Panginoon yan. Yung ginagawa natin paglilingkod na may kagalakan at may takot, mga minamahal, yan na po 100% ibibigay na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa kanyang kalooban, mga minamahal, sa ikabubuti po natin. At kung hindi sa ikabubuti natin, mga minamahal, malalayo tayo sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, medyo hindi po didinggin ang mahal na Panginoon yan kasi napakalaga mo sa paningin ng mahal na Panginoon yung kaligtasan mo, mga minamahal. Tinan niyo po si Haring David sa kanyang ginagawa. Ito po yung naging basihan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Kaya madaling araw, mga minamahal, nagpupuri na siya, mga minamahal. Nagpupuyat, mga minamahal, halos di na natutulog, mga minamahal. Tinan niyo po si Haring David na kinasiyahan ng mahal na Panginoon sa kanyang ginagawa na pagsasakripisyo. Dito po sa 119,
147 hanggang 48, ganito po. Ako'y nagpapauna sa bukang liwayway ng umaga at dumadaing ako. Ako'y umasa sa iyong mga salita. Ang mga mata ko'y nangungunas sa mga pagpupuyat sa gabi upang aking magunita ang salita mo. Hindi ako nagbibigay ng pagkakatulog sa aking mga mata, umapaidit man sa aking mga talukap mata. Tingnan niyo po, mga minamahal. Nagpupuri na siya ng maaga. Sabi niya sa kanya sinabi ni Haring David, madaling araw pa lang, araw-araw, ginagawa niya yan, mga minamahal. Hindi na siya natutulog halos. Sinasabi niya, mga minamahal. Nagagawa niya yun sapagkat may espiritu siya na mahal na Panginoon. Tayo, mga minamahal, may mga espiritu tayo na mahal na Panginoon. Kaya nga, sino malulungkot sa atin? Mga minamahal, sino magdaramdam, mga minamahal? Sino mag-uusisa sa mahal na Panginoon? Sapagkat tayo may espiritu ng mahal na Panginoon. At mayroong siyam na bunga ng Espiritu Santo. Kaya, unawain niyo po yun. Yung love, peace, joy, goodness, gentleness, long-suffering, mga minamahal, meekness, mga temperance, mga minamahal. O yan po yung mananaan sa puso natin. Mga minamahal, sino makapag-iwalay sa atin sa mahal na Panginoon kung ang bunga ng Espiritu Santo ay nasa atin. Wala nang kalungkutan, mga minamahal. Kaya love, peace, iba po, mga minamahal, joy, temperance, meekness, goodness, gentleness, long-suffering, temperance. Andiyan na po lahat. Sino makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig na mahal? Wala po, kasi nananaan nga po yung banal na Espiritu na mahal na Panginoon sa atin, nagagawa natin magtiyaga, mga puyat, mga minamahal, sapagkat katulong natin mahal na Panginoon. Kaya kung ako'y nasa inyo, sinong laban sa inyo? Yun po yung pag-iingatan natin, huwag mawala yung mga minamahal, yung banal na Espiritu na mahal na Panginoon sa atin. Mga minamahal, kaya wala pong may dadahilan tayo na kinahabagan na mahal na Panginoon, mga Kristiyano, nagliwanag sa atin ang kapangyarihan na mahal na Panginoon, karunungan niya ay nasa sa atin, siya mismo nagsabi, ang kanyang pag-iisip ay nasa ating mga puso, mga minamahal. Kaya wala makapag-iwalay talaga sa mahal na Panginoon, maliban sa atin, kung nagkukulang tayo, pinakabayaan natin ang mahal na Panginoon, ay medyo magtatampo po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya tapat, hindi tayo tapat, huwag magsisi lamang tayo at manumbalik tayo mga minamahal at ang kabagan na mahal na Panginoon magpakailan-kailan pa man. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali-tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario po. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Pastor po, ang pinamataas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangalan sa ating pinakamahal, Panginoon pa lamang. Dobring paggaling sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang na Pastor Wedes Tad Almeida, at minamahal Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, investor. Ako po ay nagpapapo ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako napupuri po sa ating pinakalpang sa po na ako nabigyan ng muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamat ating pinakamahal pang Isus. Ako napupuri po sa ating pinakalpang sa po na ako way back year March 2021 ako po nagkaranas ng trangkaso, 10 days wala pang kain, wala pang panlasa. Ako po nanghihilom naman, ako nagdesisyon na magpilot po sa manghilot ko may pili ba o wala yung aking likod minamahal po na pagkatapos po ng panghilot minamahal may pili po yung aking likod minamahal po na yan po yung dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya wala na patapos po ng panghilot din po minamahal wala pa rin pong kagalingan. Ayun po minamahal ko bakit ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakamalpings na bumalik po ako sa pagdadala. Ayun po minamahal ako bumalik po ng April 4 2021, usapan po yan, ako yung nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Isus po na after preaching liyan, so aking trangkaso na 10 days istampong pinanggaling ng pinakamahal pang Isus. Ala ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa palangaat sa pangalan ng ating pinakalpang Isus po na yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinanggaling ng pinakamahal pang Isus.
At Praise the Lord. lubos-lubos kang pinapasalatan sa atin, pinangkalpat sa patuloy na kagalingan po sa aking buhay. Ako napapuri, napapasalamat sa atin, pinangkalpat siya po na patuloy na papurpay na amin sa pang-araw-araw, niya po na patuloy na kalakasan na pinagkakaroon niya po sa amin, patuloy na pagkabay, pag-ingat po sa aking pamilya, sa akin minamahal, sa aking bilab, mga kuya, sa kanilang mga trabaho, niya po na lubos-lubos kami pinapasalatan sa atin, pinangkalpas dahil hindi kami pinapabayaan. Bagamat hindi po karapat-dapat, ngunit ako patuloy na kinakabagaan bilang mga awit. Kaya hanggang dito lang po na lang ako pasalamat ay sa ating pinakamahal, Panginoon Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpalang buhay na matuto. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa paningin na mahal na Panginoon, tayo po ay mahalaga. We are precious in the sight of the Lord, mga minamahal. Kaya nga, tayo naging karapat-dapat, mga minamahal, nung tayo kinabagan. Nung ating tanggapin siya, mga minamahal, at nagpabautismo po tayo sa pangalan niya, mga minamahal. At natanggap po natin yung biyaya na mula sa kanya, mga minamahal, kanyang banal na Espiritu. Napakahalaga po natin sa paningin na mahal na Panginoon. Hindi tayo iwanan ng ating mahal na Panginoon. Pag may pili ka, nabangga ka, ako na mahal na Panginoon niya, I will keep all his bone, and not one of them is broken, sabi niya. Kaya yung mga kapatid po natin, mga minamahal, nahuhulog, nababangga, mga minamahal, ingatan po ang ating mga buto. Ang sabi niya, wala ni isa man na mababali, mga minamahal. Kung halimbawa mabali yan, mga minamahal, magagawa po silang himala, mga minamahal, isasahuli niya po yan, mga minamahal. Kaya yung salita na mahal na Panginoon talaga po nagaganap sa atin, mga minamahal, dahil na po sa ating minamahal na magulang natin, sa mahal na Panginoon sila ang pinagpalat nilingsan na mahal na Panginoon sa huling araw na ito upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, mga minamahal. Ang bunga noon, mga minatayo po, mga minamahal. Yan po yung tanda na tayo tagapagmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya huwag po tayong malungkot sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bunga ng Espiritu Santo, joy, peace, mga minamahal. Dapat na sa atin yon, mga minamahal. Kung nalulungkot ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mukhang alanganin po yon, mga minamahal, sapagkat siya din po nagsabi na magbubunga ng siyam na bunga ng Espiritu Santo. May pagkukulang po tayo. Kailangan po natin ibalik yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Sa paanong paraan, kailangan po natin mag-ayuno, tumangin sa mahal na Panginoon. Ibalik niya yung unang pag-ibig natin sapagkat yan po yung hanapin ng mahal na Panginoon sa atin, yung unang pag-ibig natin. Kaya kami ngang may edad na, mga minamahal, nagsusumikap pa rin kami tumarong kahit mahina na yung tuhod namin, masakit yung tuhod namin. Dahil doon sa sinabi ng mahal na Panginoon na mga galak tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ay, wala po tayong kagalakan, mga minamahal, questionable po yung kaligtasan natin. Kahit nalulungkot tayo, mga minamahal, mga galak pa rin tayo, mga minamahal, sapagkat sinabi ng mahal na Panginoon. Bunga ng Espiritu Santo. Mga galak, joy, kapayapaan. Wala tayong kapayapaan. Pilitin natin magkaroon ng kapayapaan, mga minamahal. Alam na mahal na Panginoon, yung pagsusumikap mong yan, mga minamahal, bangat wala sa iyo, nagsusumikap ka, ibabalik, ibibigay ng mahal na Panginoon muli, mga minamahal, yung unang pag-ibig mo, mga minamahal. Kaya wala po tayong dapat ipangamba, mga minamahal, sa nangyayari sa mundong ito, mga minamahal. Ay talaga pong hindi na po biro, mga minamahal, Luzon, Visayas, Mindanao. Kanina lang pong alas 6 yata, lumindol na sa Northern Luzon, tapos sa Central Luzon, pagkatapos sa Mindanao, mga minamahal. Sa Cebu, kawawa po sila doon. 79 na po yung namatay po doon, mga minamahal, yung nasa epicenter ng lindol, mga minamahal. Mukhang hindi na po matitiran sapagkat maraming mga sinkhole, mga minamahal. Nakakatakot po yun, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi na po stable doon sa ilalim, mga minamahal. Anong oras, mga minamahal? Ay delikado po yun, hindi na po talaga pwedeng tirahan ng tao yun. Kaya punta kayo, gusto bumili ng murang-murang lupa doon, baka ibigay na sa inyo, mga minamahal, hindi na ninyo bibilin. Hindi mo na bibilin, at saka hindi ka na rin pupunta doon, mga minamahal. Delikado na po yun, mga minamahal. Sa maraming sinkhole, kunting, yan, yung mga withering system na yan, yung init,
lamig, ulan, yan po yun. Nangyayari dyan, mga lubricant po ng kwan yan, yung mga bato, so mga port, mga minamahal, pag dinadaanan na po ng tubig yan, mga minamahal, madali na pong babaksak yan, mga minamahal. Eh nga, mapapalad po tayo, mga minamahal, kung dumarating po yung mga sakunang ganyan, mga minamahal, may pangako ang mahal na Panginoon sa atin. Hindi tayo iwanan, hindi pabayaan. Ano man mangyari sa mundong ito, pangako niya yan, mga minamahal. Na tayo ingatan ng mahal na Panginoon. Ano man salot, sabi niya, tatakban tayo ng bagwis ng mahal na Panginoon. Ang kanyang mga anghel, bibilinan niya. Ingatan tayo, tayo po, mga minamahal, totoo po yan. Basta maging tapat lamang tayo kasi yung sinasabi ng mahal na Panginoon sa Biblia, nagaganap po sa atin. Ibig sabihin talaga, lahat tayo anak ng mahal na Panginoon, huwag niyong isipin sa atin kahit sino mga minamahal. Ang Diyos, meron sa favoritism, wala po, mga minamahal, pantay-pantay po tayo sa paningin ng mahal na Panginoon. Kaya nga isang kaluluwa, mga minamahal, ay may lapit natin sa mahal na Panginoon, laksa-laksa ang anghel. O, nagagalakan yung masamang tawa, mga minamahal, laksa-laksa ang anghel, nagagalakan sa kalangitan. Sino magsasabi may favoritism ang mahal na Panginoon? Wala po, mga minamahal. Ang tinitignan ng mahal na Panginoon yung puso po natin na malinis, na nagagalak sa paglilingkod sa Kanya. Mga minamahal, yun po yung tinitignan na mahal na Panginoon. Hindi siya tumitingin sa mukha, sa kayamanan mo, o anong mayroon ka, yung talino mo, may pinag-aralan. Hindi po, yung linis ng puso mo, yung takot sa paglilingkod, mga minamahal, sumusunod ka sa kalooban, yan po yung tinitignan ng mahal na Panginoon. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Praise the Lord po, po rin po ang ating mahal na Panginoon. Beloved Sister Norma Binluan, sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Virgin Ambassadors. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus na nabigyan po ako ng pagkakataon upang siya po'y pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Pensus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bishop po na yan na talagang ako po'y nakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasakot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ang aking pananamit, talagang binihisan din po ako ng talagang pananamit po na may kabanalan. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, year 1998, maalala ko po, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po dahil dumating sa punto po dahil napakababa po ang aking dugo po noon dahil nag-bleeding po ako. Hindi ko po yun sinasabi dahil isang buwan na po yan. Talagang nag-bleeding po ako. Nung dumating na po na talagang napakababa na po ang aking dugo, alam niyo po, talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, ang aking pagbibleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid,
takot po sila. Hindi ko rin po sinabi na ako po itagbo po sa ospital po. Alam niyo po, itinakbo po ako dyan sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, pagkaraspa po sa akin, talagang may sumama po na bukol po na napakalaki po yung malaki pong kasing laki ng sibuyas. Yun po ang sumama po sa raspa po. Alam niyo po, nung ako po talagang inexamine na po, talagang inobserbahan po, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang tiyan na, ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na nandun nga po ako sa ospital. Talagang nagmumukmuk po ako dahil sabi ko po sa aking beloved ate nung ako po talagang examine po na sabi po ng doktor dahil marami pa daw pong bukol po, yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya nandun po ang takot ko po. Sinabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay na po, wala na po. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, sabi niya po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, pag ako'y nawala, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak po ang aking mga anak. Sabi ko po, basta manampalataya ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi niya po sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Nang pagkasabi po ng doktor, dahil marami pong gamot na ibinigay po sa akin, sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nandun po ako talagang halos hindi po ako bumabangon, nakahiga lang po ako dahil takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang mag-bleeding po yan na halos ako po talagang nanginginig po ang aking tuhod. Talagang mahinang-mahina po ako. Nandun nga po nakahiga. Nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil kalagayan ko po ito, mahinang-mahina po ako. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una at panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabang manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang andyan po dahil napakahirap po ang aming buhay. Yung aming bahay napakalit po. Kawayan po ang bubong, talagang dingding po sa wali, butas-butas po yan.
Alam niyo po, talagang tinatawanan po ako tuwing ako'y dumadalo po dahil po yung aming bahay hindi ko po mapagawa dahil ang hanap buhay ko lang po nagtitinda po dyan po sa palengke. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking bilabod ate. Pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak, 5 po sila. Kaya hindi ko po yan mapagawa-gawa. Alam niyo po, nagpatuloy lang po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, ngayon po, hindi po ako binugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aming bahay na po, talagang bato na rin po. Hindi na po kami nababasa. Talagang andyan po na talagang naayos na rin po. Bangamat hindi po sa kagandahan po ng aming bahay, pero pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Wala rin kami isang gamit, kahit isang gamit, wala po kami, pero ngayon po pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa lahat ng biyaya pagbabala. Kami po'y mag-alay po ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tinatawagan ko po ang aking mga kasamahan po. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa'yo pala, Jesus, at kaputihan. Ginawa mo mula sa wala, ako'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko'y sa'yo pala, Jesus, at kaputihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa pagiging mo'y espesyal. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Amen. Praise the Lord. Mula sa wala, ako'y ginawa mong mahalaga. Amen. Praise the Lord. Sa buhay ko
Ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Amen. Praise the Ako Lord. sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, Amen. Praise the ikaw Lord. ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Amen. Praise the Lord. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Amen. Praise the Lord. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Amen. Praise the Lord. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Rekindle your first love in my heart. Amen. Praise the Lord. I never intended to depart Praise the Lord. from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. Amen. Praise the Lord. Your never change, and your never fail. I open my heart to embrace your
trusting God I was, simply knowing just because you are my Father, I am your child. I am Praise the Lord. Hallelujah. your never change, and you never fail. I open my heart to embrace your way. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace your way. I love you, I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Rekindle your first love in me. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patulot sa papuring awit alay para sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. O yung first love po natin, mga minamahal, yan po yung hinahanap na mahal na Panginoon. Never to depart. Huwag natin isipin, nothing to depart. Ibalik natin yung unang pag-ibig natin. Dahil ang ating mahal na Panginoon, hindi naman siya nagbabago, mga minamahal. Naghihintay pa rin siya para ibalik natin yung pangako natin, yung unang pag-ibig natin, yung pagdalo natin ng hindi andap-andap, mga minamahal. Napakagandang awitin niya, kung bulay-bulayin po natin, mga minamahal. Mas lalo maawit ka niyan, mga minamahal, madaling araw, yung rekindle. Naku, imposible hindi tutulo ang luha mo, mga minamahal. Yung unang pag-ibig mo, binubulay-bulay mo, mga minamahal, nariyan ka pa lang sa daanan, tumutulo na yung luha mo, mga minamahal, di ba pa? Mga minamahal, yan po yung naranasan natin. Kaya wala nang panahon para tumalikod tayo o manlupay-pay, mga minamahal, magbabalik na po talaga ang mahal na Panginoon. Purihin po, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal, for God so loved the world. Alam niyo po, nung panahon noon, katulad ng patutuo ng ating mahal na kapatid, yung mga lasinggero, panahon ni Moises, alam niyo po, ang hatol dyan, kamatayan, mga minamahal. Yung wala kang galang sa magulang mo, kamatayan ang hatol niyan, mga minamahal. Nalinan ka ng masamang espiritu, hatol, kamatayan, mga minamahal. Nangalunya ka, hatol, kamatayan, mga minamahal. Kita niyo po yan, mga minamahal. Masamang pamumuhay mo, hatol, kamatayan, puros kamatay. Ngayon, for God so loved the world. God loves sinner, but He hates sin, mga minamahal. Lahat ng tao na masasama, mahal na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat, mga minamahal, nagsilipas na nung siya ay nagkatawan tao, for God so loved the world. Tingnan niyo po yung kabutihan ng mahal na Panginoon. Kahit makasalanan ka, mga minamahal, manumbalik ka lamang sa Kanya. Talagang dalawang kamay, yayakapan Kanya. Hindi lang yakap, mayagkan pa sa iyo, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa panahon ngayon. For God, so lahat ng tao, mga minamahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang Diyos na nagkatawan tao, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pagpapala, mga minamahal, hirap ng buhay natin ngayon, mga minamahal. Mga patutuo natin pinagpala, mga minamahal.
mga mahal natin sa buhay, pinagpala na mahal na Panginoon. Kaya hindi dapat talaga manlupaypay ang mga Kristiyano. Kahit nanlulupaypay ka, sabihin mo, pakita mo, hindi ka pa rin naglulupaypay. Alam na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kaya nanlulupaypay, nanghihina ka mo, pinipilit mo, alam na mahal na Panginoon yan. Nalulugod sa iyo ang mahal na Panginoon. Kung nanlulupaypay ka, pinabayaan mo yung sarili mo, manlupaypay ka, may makapangyarihan Diyos para baguhin yung nararamdaman mo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Balik-tuloy na po tayo, mga minamahal, ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. Kung saan, praise the Lord po. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal. Ating beloved brother Domingo Ukti po, mga minamahal. Praise the Lord po. Mawit muna po tayo para magising po yung diwa natin, mga minamahal. Pagpasinsahin niyo ako, mga minamahal, sapagkat magmula talaga nung bata ako hanggang tumanda ako, mga minamahal, puros bisyo na sa akin, yung pag-awit, wala, mga minamahal. Kaya inihiling ko sa mahal na Panginoon, kahit sintunado ako, makasunod na sa instrumento, okay na po yun, mga minamahal. Talaga po, lahat mga bisyo talaga sa akin, mga minamahal. Wala talaga pamumuhay ko. Salamat sa mahal na Panginoon. Umawit po tayo. Ang aking puso ay naggagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Naggagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako na balik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Puso'y nagagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nagagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako mabalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya. Sa buhay na walang hanggan. Ating Panginoon. Nagagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako mabalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya. Kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Malangin, mapagkaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi maluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Mamahal tayo sa langit, handa sa atin, pag tayo'y naroon na, puso natin masaya. Mamahal tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lap. Ang bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lap. Ang bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lap. Sa kalangitan, O Jesus, alalahanin mo kami. O Jesus, alalahanin mo kami. Jesus, alalahanin mo kami sa iyong pagbabalik. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lap. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lap. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lap. Sa kalangitan, Jesus, alalahanin mo kami. Jesus, alalahanin mo kami. Jesus, alalahanin mo kami sa iyong pagbabalik.
Jesus, oh Jesus, alalahanin mo kami. Oh Jesus, oh Jesus, alalahanin mo kami. Jesus, oh Jesus, alalahanin mo kami. Sa iyo magbabalik. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang kapasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Ating beloved brother Jan Aquino po, kung handa na po siya, kung hindi pa po handa, ating beloved brother Domingo Octave po. Domingo Octave po, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Hindi pa po yata nakahanda ang mga kapatid. Diyan na po yata. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Diyan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Domingo Octave po, mga minamahal. Alapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Jamel Milan po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Amen. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher worker, and beloved brethren and visitors, at sa inyo po mga minamahal. Magandang ating gabi na po mga minamahal. Po nagpupurit kong papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kabutihan niya sa ginawa sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung ko hindi pa nakakilala sa gawain na ito na andyan po na magulo po ang aming buhay, yan po ang pinagtatalunan ng aking asawa nung hindi pa nakakilala sa gawain nito dahil sa aking bisyo mga minamahal. Nandito po ang aking bisyo na sa pag-iinom, sa panindigan at pagsusugal mga minamahal, at kung pag ako'y nalalasing mga minamahal na ako'y naghahamon, at ang aking mga anak sila po'y natatakot pag ako'y pag-uwi ng bahay mga minamahal, at sila po'y nagtatago sa ilalim ng papag mga minamahal. At alam niyo pong minamahal, ang aking asawa, pag ako po'y umuwi sa bahay, kanya po akong pinagagalitan dahil sa aking kalasingan mga minamahal, at ako po'y nagbabasag ng aming kasangkapan mga minamahal. At kapag ako po'y kumakain at ako'y bibigyan ng pagkain, pag wala akong mauulam, alam niyo po minamahal, ang aking kinakain ay yan po, binabalibag ko po mga minamahal. Kaya yan po ang pinag-aawayan ng aking asawa mga minamahal. At isang araw mga minamahal, dumating ang paalala sa aking anak na panganay. Yan po hindi ko po pagsasawa na ipatuto dahil totoo pong na gumawa sa aming buhay na ang aking anak na panganay yan po nakumpay sa ospital sa Bulingit. At siya po nagkasakit ng typhoid fever mga minamahal, yung lagnat na hindi bumababa. Alam niyo po, tinakbo ko po sa Bulingit ang kanyang init mga minamahal, yan po 40 hanggang 41 mga minamahal. At ang kanyang buko ay naglalagasan mga minamahal. Sabi ng doktor sa akin, yung anak mo 50-50 ang kanyang buhay kasi
hindi bumababa ang kanyang lagnat, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bagamat ako po may negosyo po noon mga minamahal. Ang sabi ko sa doktor, gawin niyo pong makakain niyo po para mabuhay ang aking anak. At ako'y hindi magkukulang, sabi ko sa kanila. At isang araw, bagamat ang aking bayaw siya po'y naunang nasib sa gawain na ito, siya po'y pumunta dito sa Pangasinan, mga minamahal, na nalaman niya na ang aking anak ay nasa ospital. Ang sabi niya, subukan mo nga mang dumalo sa gawain dyan sa Bonifacio, sabi nga sa akin. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa kanya, pari-pariho lang yan kako. Kung ano yung nag-isinang kong reliyon, doon ako, sabi ko sa kanya. Alam niyo po, ang aking bayaw, hindi po siya naka-imik. Kaya, ang kinausap niya yung aking asawa. Dahil ako po, nung sinabi ko po yun, hindi na ako kinausap. Hanggang isang araw siya po umuwi sa may Manila. At alam niyo manamahal, nung gumaling po yung aking anak na panganay, at ako isang araw ako po rin ay dinamaan din ng lagnat, mga minamahal. Bagamat ang aking trabaho yung goma na pasong goma, mga minamahal, yan po'y mano-mano. At pag nagawa po ko ng Lunes hanggang Sabado, pagdating ng Linggo, ako po'y tinatarangkaso, ako po'y tatakbo sa ospital, sa doktor, mga minamahal. Gagaling po ako ng Linggo, tatrabaho naman. Pagdating ng Sabado, nandiyan na naman po aking lagnat, mga minamahal, ako tinatrangkaso. Kaya sabi ng aking asawa, sabi niya sa akin, kumuha ka ng trabaho mo, sabi sa akin. Kaya sabi ko, kumuha ko po ako ng trabaho ko na dalawa, at para hindi ako mahirapan. Pero mahirap pong kumuha ng trabaho kasi po tuturuan mo po siya, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isang araw dumating na naman po yung sakit ng aking panganay. Ganun po rin yung mga minamahal. At dyan po ako natakot dahil yun po yung sakit niya na typhoid fever, mga minamahal. At itinako ko na naman po sa ospital. At nandiyan na naman po yung aking bayo na nabalitaan niya naman. Sabi, pumunta dito sa Pangasinan, sabi sa akin, bayaw, kahit anong karami ng pera mo, kung ang anak mo naman nakakasakit, sabi sa akin, subukan mong dumalo sa gawain sa Jesus Miracle Crusade, sabi sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ang aking asawa nagpakamaawa sa akin na subukan nga natin dumalo dyan sa Bonifacio, sabi nga noon. Alam niyo po, pinulokan ko po yung sinabi ng aking asawa. Pumunta kami po ng araw ng Linggo, mga minamahal, at ang sabi sa amin nung pagkatapos ng gawain, brother, magpubotes mo ko, sabi sa akin. At sabi ng aking asawa, sige po, nagpabotes mo. Kaya po nung nagpabotes mo kami, mga minamahal, sa taong 1996, mga minamahal, alam niyo po, nung nagpabotes kami, ang aking karamdaman ng aking anak, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! At
ako po mga minamahal, pagkamat ako po nabautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na patuloy pa rin po ang aking Panginoon, mga minamahal. Yan po ang pinagtatalunan ng aking asawa dahil hindi ka pa nagbago sa iyong bisyo, sabi sa akin. Hanggang sa dumadalo kami ng linggo dyan po sa Sipnas, mga minamahal. Alam niyo po, nagdadala po ako ng motor, may hangover po ako. Pagdating natin sa Sipnas, hindi po ako papasok sa gawain nung doon po ako sa likod ng eskwela na matutulog. Babangon na lang po ako pagkatapos, mga minamahal. Pagdating namin sa bahay, yan po pinagtatalunan naming asawa. Hanggang sa isang araw, ako'y dumating yung paalala sa akin, mga minamahal. Hallelujah! Na ako'y pagbangon ko ng madaling araw, bigla na lang pong sumikip ang aking dibdib, mga minamahal. Hanggang hindi po ako makahinga na ang sabi ko sa aking mga asawa, hindi ako makahinga na parang tinusok-tusok ang aking puso, mga minamahal. At ako po'y namamalipit sa aking sakit sa dibdib, mga minamahal. At ako po'y itinakbo po dyan sa ospital. Ang findings ng doktor ay may sakit daw ako sa puso. Kaya doon ko na lang po nalaman na ako'y may sakit sa puso. Ang sabi ng doktor, ikumpay ng inyong pasyente, sabi sa aking mga anak at sa aking asawa. Bagamat sa kakulangan ng pera dahil na-bankrupt po yung aking negosyo, ang sabi ko sa aking mga asawa, huwag niyo akong ikukumpain. Idiretso niyo ako sa pastoral at ako'y mag-aalay ng ayuno, mga minamahal. Alam niyo po, araw ng Huwebes, nandito po ako sa pastoral, nag-aalay po ako ng ayuno ng 3 araw. Sa ikatlong araw ng linggo, naramdaman ko po na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Mga minamahal, bagamat ako po'y nagtatrabaho sa isang tao na ako po'y upahan, perasuhan po aking trabaho. Narinig ko po yung pagbibigay susi ng pagpapalang, mga minamahal. Kung ano yung namadukot ko, yun po yung inihulog ko, mga minamahal. Ang sabi ng aking asawa nung sa pinabubuhay, subukan nga natin sumunod sa pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo po, sinubukan po namin ang pagbibigay. Sinubukan po namin. Hindi ko po namamalayan na unti-unti po akong pinagpala ng ating pinakamamahal. Ang aking negosyo, yun po binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Hanggang sa sabi ng mga kapitbahay sa akin, unti-unting bumabalik yung negosyo mo, sabi sa akin. Hindi ko na lang po sinagot yung sabi nila sa akin. Basta ang sabi ko na lang po, napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking negosyo pinabalik dahil sa pagbibigay. Kaya totoo po yung pagbibigay susi ng pagpalang nga minamahal. At alam niyo po nga minamahal, isang nung araw ng Huwebes yung nga minamahal, ako pinagpupuli ng madaling araw ng Miyerkules, madaling araw ng Miyerkules na Huwebes na kami bibiyahe ng Bulinaw, mga minamahal, na sana po sa pag-akit ng bundok, mga minamahal, dahil dalawa pong bundok ang dadaan namin, Sual at Bani, mga minamahal. Hanggang sa pagdating namin doon sa pagdideliveran namin, hindi ko po alam na yung pagdideliveran namin, akala ko doon po isang tao po yung kausap niya. Alam niyo po, pagdating namin doon sa pagdideliver namin, sabi sa akin, doon yung i-deliver sa Barangay Patar, doon sa Parola. Sabi ko, antas nung Parolang yun, madam. Kako, 3 taon po ako nung
tumira doon sa barangay Patad, doon sa Parola, mga minamahal, mataas yung mga minamahal. Kaya nasabi ko, hindi makakayanan ng motor ko to kako. Kaya pagdating namin doon sa Parola, lalagpasan pa namin yun kasi mga minamahal. Akala ko nung pagdating namin sa Parola, paghahon, akala ko atras yung aking motor dahil hindi niya makayanan, nakapremera na po. Mataas kasi mga minamahal. Butit may kasama ako, sabi ko sa kanya, itulak mo ko. Pag hindi mo itutulak, talagang babalik kaya si babak ako. Dahil yung dalawang kasama ko, nakauna sila kasi malakas yung mga motor nila, kasi Honda po yung motor nila. Kaya sabi ko, hali, ako mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon at nakahon po yung aking motor na nalagpasan po yung taas ng bundok mga minamahal. Kaya pinasasalamatan ko mga minamahal hanggang sa pagbalik namin. Pinarating kami mawalhati mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng pasalamat, pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. Lamang, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Everybody pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved brother Domingo Octet, ating mahal na kapatid sa kanyang pinagpalang patuto. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga magpapasalamat. Akin na pong tinatawagan ating susunod na magbabahagi ng kanyang mahal na patuto, ating mahal na kapatid, beloved sister Jamil Milan, at sundan po siya ng ating beloved brother Rolling Dumalanta. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay mabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, baguhan man at datihan, at sa inyo rin po mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa aking muli upang makapagpasalamat po sa kanyang banal na harapan. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aming pagpunta dito sa overnight service na taglay-taglay po namin ng kalakasan, kalusugan, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko lamang po na dati-rati mga minamahal ang buhay namin ay napakahirap na dyan po na kailangan pa po namin makiusap sa mga bus driver, sa konduktor na makisakay po kami upang papunta dito sa banal na gawain. Nandyan po na dahil dati-rati mga minamahal ay kapos po kami sa pinansyal na pangailangan na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kapag pinapanalangin po namin ang mga conductor at driver na yan na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hinihipo po sila na pasakayin kami ng kahit libre lamang po hanggang dito lamang po sa bayan ng sa Sepnas po, dyan po na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang mahal na Panginoon po ang humihipo sa kanila. At hindi po natatapos doon mga minamahal, nandyan po na dyan po sa Sepnas, nandyan po nalalakarin pa po namin yan papunta dito na bagamat pagod mga minamahal na dahil sa murang edad, nandyan po na nilalakad po namin yan. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang mahal na Panginoon ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa amin, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ngayon mga minamahal, hindi na po namin kailangan na makiusap sa mga driver na makisakay kami ng libre dahil ang mahal na Panginoon Jesus ang nagpo-provide ng aming pangangailangan na hindi man po namin ito hinihiling, at binibigay na po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko din po na dati-rati mga minamahal ang bahay namin, nandyan po na napakaliit po ito, at kapag umuulan sa labas, nandyan po na umuulan din po sa loob, kaya marami pong nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na naturuan po tayong magtapat na
ang pagtatapat ay ang susi ng pagpapala. Kaya napatunayan po namin ito, mga minamahal, na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. Hindi lamang po ito na maliit, na nagkaroon po ito ng second floor. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus sa aming pag-aaral ng aking beloved kapatid. Andyan po na binibigyan niyo po kami ng heavenly wisdom, knowledge, and understanding na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na patuloy na pinanghahawakan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na last Wednesday lamang po, andyan po na natapos po ang aming defense sa aming title defense. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus ang matagumpay na pagde-defense namin, mga minamahal, na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na binigyan po kami ng panelist ng mataas na grado. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus, at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan po na pinagkalooban niya rin po kami ng munting business na bagamat munti lamang po ito niya, andyan po na patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus ang small business na yan, na ang sari-sari store po namin sa bahay, at sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Jesus dito rin po. Kaya pinagpapasalamat ko po ang mga pagpapalang iyan, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy na kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Jamil Milan, sa nagpalang patuto. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay po napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, kapag tayo po hiwalay, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon, tunay po na wala po tayong magagawa. Yan po ang kaibahan, mga minamahal, na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Tayo po ay binigyan po ng tamang daan na atin pong dapat lakaran, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tunay po, mga minamahal, sa lahat ng bagay, sa lahat ng paraan, sa lahat ng oras, ang tatawagan natin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Palakpakan mo natin ang Diyos. Tuloy-tuloy po tayo, mga minamahal, sa ating mga patutuo. Akin na pong tinatawagan ang susunod na magbabahagi ng kanyang pasalamat. Ating beloved brother Rolin Dumalanta, at sundan po siya ng ating beloved sister Isa Corpus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na papuri, pagluluhat at pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeda, at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin pa'y bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved veterans and visitors. Ako pa'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako pa'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalab niya po sa akin, dahil dati-rati pa naman po ng bata po ako. Ako po may karamdamang asma, at sa tuwing nakatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapasyag po ako ng aking mga magulang, at halos lahat ng kinikita na aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawing ito, sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Ma-share ko lamang sa inyo, mga minamahal. Nung 5 years old po ako, ay 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako pa in-ultrasound at na-laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na huminahabag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, at nagpa-back prayer po dito sa pastoral house upang ako at sa kabagan na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Asawa ng dalangin na ating minamahal kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeda. Ako pa'y panagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat na rin po sa amin sa araw-araw.
sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalo niyo sa amin magmula sa pinansyal, physical, material at sa pagpapalang spiritual. Kaya nga dito lang po ang lahat ng maparasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Rolin Dumalanta sa pagpapalang katutunayan. Tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po sa ating mga magpapasalamat. Atin na pong tinatawagan ang susunod, ating beloved Sister Isa Corpus, at sundan po siya ang ating beloved brother James Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Willie Almeda. Ganoon po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating po beloved ordained preachers, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang madaling araw na po. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na ako po'y muli makapagpasalamat sa Kanya. Maalala ko lang po mga minamahal, nung ako pa lamang po ay dalaga mga minamahal, nandiyan nga po na ako po ay nakakaranas ng irregular po ng menstrual cycle po mga minamahal, dahil po sa isang taon mga minamahal, andyan na ako po dinadatnan po ng 3 o 5 beses lamang po sa isang taon. At bilang isang babae mga minamahal, alam po natin na kapag ganun nga po yung situation po mga minamahal, andyan po na hindi po natin maiwasan makapag-isip na baka po may problema sa akin, or andyan po na mahihirapan po akong magbuntis mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil hanggang sa ako po ay nagkaroon ng asawa mga minamahal, talagang andyan po na pinag-pray ko po talaga mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon, na dinalangin ko po noon na mahal na Panginoon, sabi ko pong ganun, kung loobin mo po na wala po talaga akong karamdaman na ganun po sa iniisip ko, mga mahal na Panginoon, bigyan mo po ako ng isang anak, mahal na Panginoon, na maging katunayan po na wala po akong sakit. Ganun nga po ang panalangin ko mga minamahal. Andyan nga po na nagtaka na lamang po ako mga minamahal na 1 month pa lamang po nung kami po kinasal ng aking mahal na asawa, talagang nakaramdam po ako ng hindi po normal sa akin, dahil lagi po akong ginugutom noon at nangangasi mga minamahal, at hindi ko nga po ini-expect po mga minamahal na nung nag-try po ako ng PT, talagang nag-positive po ito mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil bagamat hindi po regular po yung aking menstrual cycle, ako po pinagkalooban ng isang anak natin po pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako dahil andyan nga po na nung ako po ay mga anak po, talagang andyan po yung sobrang nahirapan po ako, dahil almost 24 hours po ako na nag-labor po magmula po sa bahay po namin. Magdamag po mga minamahal na hindi po ako pinatulog noong pagle-labor ko, dahil tuwing hihiga po ako mga minamahal, talagang hindi po ako makakahinga mga minamahal. Kaya ang ginawa ko po noon, tulog po silang lahat noon mga minamahal. Ang ginawa ko po, naglakad-lakad po ako ng paulit-ulit sa loob ng aming bahay, na sinasabayan ko po ito ng pagpupuri mga minamahal. Hanggang inabot na po ng umaga, talagang yung mata ko po talagang inaantok na, ngunit wala po akong magawa dahil sobrang sakit po ng nararamdaman ko, hanggang sa tinakbo po ako sa hospital noon mga minamahal. Andyan nga po na doon ko po na-realize na sa mga panahong yun talagang wala ka pong ibang matatawagan kundi po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan nga po mga minamahal na habang nagle-labor po ako, nakikiusap po ako sa nurse noon mga minamahal na kabitan po ako ng oxygen, dahil hindi ko po alam bakit nahihirapan po ako sa aking paghinga mga minamahal. At kahit sa nung mga time na yun mga minamahal, ayoko pong humiga mga minamahal, dahil pag pinapahiga po nila ako, feeling ko po talaga parang mapuputulan po ako ng hininga. Kaya ang ginagawa ko po mga minamahal, lumuluhod po ako noon mga minamahal, at sinasabayan ko po ito ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ako po'y kahabagan niya mga minamahal, dahil pinasok po ako sa labor room ng 8 a.m. po mga minamahal, ngunit alas 6 na po ng gabi na po mga minamahal, hindi pa po lumalabas yung baby ko mga minamahal. Kaya andyan po yung hirap na hirap po talaga ako, dahil madugo din po ako noon mga minamahal. Hanggang sa patuloy po ako nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat sinisita po ako ng mga nurses mga minamahal, dahil baka mahulog daw po yung bata mga minamahal. Andyan nga po na hanggang sa
bago po mag 7 p.m. po talagang nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nailabas ko po ng maluwalhati ang aking pong mahal na anak noong mga panahong yon. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako dahil nung mga time din po yun talagang nauna pong na-discharge yung aking beloved baby, ngunit ako po ay hindi pa po na-discharge, kaya nagtaka po kami noon at nagtanong sa doktor. Sabi po nila hindi pa daw po ako pwedeng ma-discharge dahil sa sobrang dami pong lumabas sa aking dugo, talagang bumaba po yung aking hemoglobin, mga minamahal. At andyan nga po na pagtatayo po ako, nanlalamig po ako at hindi po ako makalakad ng maayos dahil nang didilim po yung aking paningin, mga minamahal. Binubuhat pa po ako ng aking beloved husband na pumunta pa po ng CR noon, mga minamahal. Andyan nga po na first time ko lamang pong makonfine ng doktor na ako po ay maedad na, mga minamahal, doon sa hospital na yun nung ako yung mga anak. Andyan nga po na hindi po talaga ako sanay na kumain po sa loob ng hospital, mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na ina na ilabas na lamang po ako dahil baka lalo lang po akong manghina doon, mga minamahal. Ngunit ayaw nga pong pumayag ng doktor dahil gusto po nila nung saksakan po ako ng 3 bag na dugo, mga minamahal. Ngunit ako po nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang pumirma po ako ng waiver noon at umuwi po ng bahay. Nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin natin po, minamahal na Pastor, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang ibinalik po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus yung aking kalakasan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, mga minamahal, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last Tuesday lang po, mga minamahal, bigla po akong kinausap nung tita po namin dun po sa tapat ng bahay po namin na bali yung asawa po nun, pinsan po ng aking beloved ina sa lolo po namin. Andyan na, umiiyak po siya sa aking harapan at kinikwento nga po niya, mga minamahal, sabi niya na ipag-pray daw po namin yung tito po namin na nasa ibang bansa po, mga minamahal, dahil andyan nga po na na-stroke daw po siya, mga minamahal. At nasa ICU po siya noon, mga minamahal, dahil sobrang sakit daw po ng kanyang ulo at nalalabo daw po yung kanyang mata dahil ang result daw po ay nagkaroon daw po siya ng spotting sa kanyang utak at kailangan daw po yung operahan, mga minamahal, at sumabay pa po yung kanyang diabetes, mga minamahal. Pati ako din po, mga minamahal, medyo naiiyak na rin po ako dahil yung tito po namin, yung mga minamahal, tuwing may kailangan po yung nanay po namin sa financial, talagang siya po yung nagsasalita sa kanilang side, mga minamahal, dahil sa kahabagan lang po may kakayahan po yung side po nila yun at andyan po yung ginagamit po siya bilang tagapagsalita po namin doon para matulungan po kami sa financial, mga minamahal, sa kahabagan lang po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po na naaawa po ako sa kalagayan po nila. Andyan nga po na ang ginawa ko po nung tumawag po ako sa aking pong beloved ate dahil andito po sila noon sa pastoral po. At andyan po na sinabi ko po yung kalagayan ng aming pong beloved tito. Andyan nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kanina lamang po nakausap ko po ulit yung tita po namin at sabi po niya, kinamusta ko po yung kalagayan ng kanila pong asawa. Talagang sinabi po niya na nailabas na daw po siya sa ICU at hindi na daw po siya naoperahan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tinugon po yung aming dalangin sa unang dalangin po natin, mahal pastor at mga beloved children. Talagang andyan po yung katugunan ng mahal na Panginoon sa aming mga dalangin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa pang-araw-araw po na pag-iingat at pagpapatnubay po niya sa bawat isa sa aming pamilya, sa kalakasan at kalusugan namin pong pisikal ang pangangatawan, sa mga pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Aisa Corpus, sa iyong pinagpalang patuto. Tunay po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Patuloy po natin iyakapin, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, kung ating pong yayakapin, mga minamahal, ang salita ng Diyos, tayo rin po, mga minamahal, ay yayakapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po hihiwalay sa atin ang ating dakilang Diyos. So, balit, mga minamahal, kung tayo po hiwalay, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, napakahirap pong sundin ang iyang kalooban, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, patuloy po tayong sumunod sa ating dakilang Diyos upang tayo po ay patuloy niyang gagabayan at ingatan. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po tumayo, mga minamahal, at tayo po magpuri sa ating dakilang Diyos. Ipagpag po natin ating mga kamay, ipagpag po natin, mga minamahal, yung ating pong mga natutulog na diwa.
Gumising na, tawag ng Panginoon, umanda na sa gawain ngayon. Gumising na at tayo'y magbangon, pagkat ngayon ay araw ng Panginoon. Ating iligpit at taguang higaan, ayusin ang buong katawan, gawain ay paghandaan. Halina't sabay-sabay pumunta sa sambahan, salita ng Diyos ating pag-aralan, at ang tawag niya ay pakinggan. Tayo ay dadalangin, tayo ay aawit, tayo ay aawit ng papuri sa Diyos. Kahit bata pa man, siya'y paglingkuran ng buong kalakasan. Gumising na, tawag ng Panginoon, humanda na sa gawain ngayon. Gumising na at tayo'y magbangon, pagkat ngayon ay araw ng Panginoon. Ating iligpit at itago ang higaan, ayusin ang buong katawan, gawain ay paghandaan. Halina't sabay-sabay pumunta sa simbahan, salita ng Diyos ating pag-aralan, at ang tawag niya ay pakinggan. Tayo ay dadalangin, tayo ay aawit, tayo ay aawit ng papuri sa Diyos. Kahit bata pa man, siya'y paglingkuran ng buong kalakasan. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay, o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay, o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, tanging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. At sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay, kay sayang tunay. Isang pusong tapat ang sa aking likhain, binagyo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking likhain, binagyan mo Diyos ng damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong pansin, Espiritong Banal pagpahirin. Pagliligtas, ibalik ang gawain ng tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain, binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking likhain,
Biyagyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong banal, papahirin. Iniralin iyong pagliligtas. Ibalikan ko ang aking damdamin. Yan! Praise the Lord po yung ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po ituloy-tuloy po sa ating pang mga nagpapasalamat. At pinaghahanda ko po ang ating beloved brother James Milan sa kanyang pang pinagpalang patuto. At sundan po ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon nang ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan niya po ako ng pagkakataon na siya po ay aking mapasalamatan ko po siya. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil iningatan niya po kami na makarating po ng maluwalhati dito po sa dako ng San Carlos kasama po ang aking beloved ate. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ginagabayan niya po kami magkakapatid sa pang-araw-araw. Pinoprovide niya po ang aming pangangailangan ng aming buong pamilya mula sa pisikal, material at lalo't higit sa pagpapalat spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sport. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother James Milan sa inyong pinagpalang patutuo. At tayo tuloy-tuloy na po sa ating mga magpapasalamat. Aking pinag-ahanda ating beloved sister Mirasol de Vera. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildy Almeda. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved elders, sa lahat po ng beloved workers, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Ang labis kong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal na yung kalakasan at kagalingan tagli-taglay ko sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang inyong abang lingkod, mga minamahal, kung tutuusin, halos ilang beses na ang inyong abang lingkod na halos mabawian na ng buhay, mga minamahal. Unahin ko na, mga minamahal, yung sa mga nakaraang taon, mga minamahal, na halos lahat tayo hindi nakaligtas sa COVID-19, mga minamahal. Ang inyong abang lingkod that time, halos ganun din ang mangyari dahil nagkaroon ako ng boss, mga minamahal, na hindi ko alam, mga minamahal, na ang alam namin simpleng trangkaso lang, mga minamahal, pero that time carrier na pala siya ng COVID-19, mga minamahal.
Hindi ko alam dahil simple lang yun. Tapos ang nangyari, pagkatapos ng maghapon, naghiwalay na kami. Tapos pumasok pa ako sa school. Tapos Merkules, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus hanggang sa mag-Friday, hanggang Sunday, mga minamahal. Sunday morning, mga minamahal, nakaramdam ako ng panghihina na halos hindi ako makahinga. Hindi ko yun kinonek sa senyales ng COVID dahil ang iniisip ko, ang nakaano sa isip ko, mga minamahal, ang sintomas ng COVID-19 is may lagnat at may ubo. That time talagang wala ako noon, pero biglang nahirapan akong huminga. Alam niyo, mga minamahal, that time, morning ng Sunday, labis akong nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus at nanalangin sa unang dalangin ng mahal na Pastor Wildes Rada Almeida. Itinaboy ko yung aking sarili, mga minamahal, sa isang sulok lang na nanalangin at nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ganun pala, mga minamahal, yung pakiramdam na hirap ka ng huminga, kaya talagang grabe talaga yung pagsusumamo ng iyong abang lingkod. Kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, bago mag-umpisa yung gawain ng Sunday morning, mga minamahal, talagang ako pinagaling at pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, ng hapon ding iyon, lumapit ang iyong abang lingkod sa harapan para magpalay-hands sa mga minamahal. Katulad ng dati, umuwi sa bahay, natulog hanggang sa pagdating ng umaga, kakabagan nating pinakamamahal na Panginoong Sus, nakapagpuri pa ang abang lingkod ng konti, ng sandali, hanggang sa mabuksan ko yung aking cellphone, mga minamahal, na halos na yung boss kong yun, halos puro condolence ang nangyari, ang nasa Facebook, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking sarili, imposibleng magbiro ng condolence ang 300 plus na comment, mga minamahal. That time talagang pinaalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa inyong abang likod talaga na napakabuti ng ating Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Dahil kung tutuusin, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, morning ng Sunday, halos hirap na akong huminga, pero yung boss ko, mga minamahal, gabi ng Sunday, doon siya binawian ng buhay. Kung wala ako sa ating kung hindi ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, niyo bang likod, siguradong nauna sa aking boss, mga minamahal. Kaya't labis-labis ko yun ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. At every time na makikita ko yung relatives ng aking boss, mga minamahal, talagang naalala ko talaga ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay, mga minamahal. Kaya't labis-labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. At isa pang pagkakataon, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod, bata pa lang ako nakakilala na ako sa gawain ito sa pamamagitan ng aking mahal na lola. Ang yabang lingkod, matagal na nawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus hanggang nagkaroon ako ng pamilya. Tinaglay ko yung karamdaman na halos isang buwan, mga minamahal, na diretso yung pagbibleed ko. Nung panahong 2018, kung hindi ako nagkakamali, ang yabang lingkod, dumaan sa medication hanggang sa huminto or tumigil yung pagdudugo kong yun hanggang sa bumalik ulit siya kahabagan ng wala Panginoon nung nakabalik ang inyong balingkod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa pagkakataong iyon, hindi ko na kinailangan ng medisina. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus lamang ang aking pinanghawakan, mga minamahal, na ako'y kanyang pagagalingin at pag-iingatan, mga minamahal. Dumating, mga minamahal, na yung aking mahal na ina. Kasi hindi nila ako madalas nakikita dahil ang routine ng buhay ko, bahay, school, at saka sa gawain lang ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nung time na nakita nila ako, sabi nila, palagi kang nag-i-stay in, bakit hindi mo ipanalangin ang karamdaman mo? Ang nasabi ko lang sa aking mahal na ina, na bagamat lagi tayong nag-i-stay in, lagi tayong nananalangin, hindi ibig sabihin nun na sa panalangin natin, andyan kaagad ang kasagutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Minsan may mga panahon na kailangan nating maghintay
kung kailan tayo pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya't labis-labis ko pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hanggang sa mga oras na ito, mga minawal, taglay-taglay ko ang kalakasan, kagalingan, buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya't ang lahat ng bago ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng papuriwang awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus.
come in your path. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Ang lahat ng kapurihan po sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Mirasol de Vera, sa iyong banal na pagtotoo sa ating mahal na Panginoon, maging po sa iyong pinagpalang alay sa ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, ang Diyos ay mapagbiyaya, ang ating mahal na Panginoon nagbibigay ng kasaganaan. Pray nating dakilang Diyos. Minsan pa natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, kung tayo po susunod, kung tayo po'y patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos, pangako po niya mga minamahal yung kasaganaan po sa ating buhay. Praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal,
malaking kaibahan po ang naglilingkod sa Diyos at yung tayo po mga minamahal ay wala pa sa gawain ito. Tunay po na nandiyan po mga minamahal nung tayo po wala pa sa ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal na gusot po ang ating buhay, mga minamahal. Hindi natin alam kung saan tayo patungo. Subalit napakabuti ng Diyos. Tayo po mga minamahal, tinawag po sa kanyang tunay na gawain. Lahat ng bagay ay sagana mga minamahal. Yan po ang pangako ng Diyos. Yung pagpapalang material, pagpapalang physical, yan po ay pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang iba ay pinagpala sa physical, hindi pinagpala sa material, subalit sa physical. Yan po mga minamahal ay pagpapala sa ating dakilang Diyos. Ganon din po yung pagpapalang spiritual. Lagi po tayong nakakadalo, lagi tayong napupuspos na ngayong banal na santong Espiritu. Yan po ay pagpapalang spiritual. Kaya po lahat mga minamahal ng buhay Kristiyano, mga minamahal, huwag po natin hanapin yung pagpapala nandun sa isang kapatid natin. Ang pagpapala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung tayo po pinagpala sa physical, hindi po tayo nagkakasakit, malusog po tayo, pasalamatan natin si natin pinakamamahal na Panginoon. Puritin natin dakilang Diyos. Amen. Praise God. Tayo po yung mga minamahal, tuloy-tuloy na po sa ating pong mga banal na gawain. Akin pong tinatawagan ang ating beloved children's choir sa kanilang special na awitin sa ating dakilang Diyos. I just keep resting, my Lord, as I walk along. I just keep resting, my Lord, for give me a song. Those storm clouds darkening in the sky over the heavenly trail. I just keep resting, my Lord, it will never fail. It's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him till the very end. Those storm clouds walking in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting, my Lord, it's the never fail. Amen. Praise the Lord. Pwede pinakamamahal na Panginoon. Pwede ng Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
God bless you, beloved children's choir, sa inyong special na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon po rin ng Diyos. Isa pa natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Ako pong tinatawagan yung mga susunod na magbibigay bahagi ng kanyang banal na patotoo. Katauhan po ng ating brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved sister Trixian Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral, ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po ang pagbati sa ating minamahal beloved Almeida family, at ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved Orient Preacher, Brother Boboynier, at ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, Sister Divinier, at sa buong pastoral workers, sa ating beloved Elder of the Church, sa inyo po mga minamahal, kapatid sa Panginoon, datihan man, baguhan, bisita, praise the Lord po mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Pangpasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa Panginoon, mga minamahal, at patuloy na sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal, mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Ako po'y kanyang binahaginan, mga minamahal, at ako po'y dumalo ng overnight prayer, mga minamahal, sa dago po ng Bonifacio, mga minamahal. Minamahal, nung ako po ay dumalo, mga minamahal, mayroon po akong naramdaman na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng papuri, mga minamahal, solemn song, mga minamahal, sa kalagitnaan po yan, mga minamahal. Umawit ang mga awit, mga minamahal. Ako po ay napaluha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kinaumagahan na po yan, mga minamahal, ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa tubig, mga bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, umahon, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal, na galak, mga minamahal. Praise the Lord. Lahat ng makasalumong ko po sa daan, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, ang una ko pong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako na naman ay uli dumalo, mga minamahal, ng Wednesday, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, ang naramdaman ko po, mga minamahal.
may sumalubong uli sa akin na malamig na bagay, mga minamahal. Sa mga awitin na papuri, mga minamahal, doon po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yun po, minamahal. Ako po ay nagpatuloy, mga minamahal. Nandun na po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. 2,000 years po yun, mga minamahal. Nangako po, mga minamahal, sapagkat ako rin po ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan din po ako ng trabaho, mga minamahal, sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Doon po ako dumalo, mga minamahal. Nandun po yung kagalakan ko sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Lahat ng ipinapangaral nila dito po sa banal na pulpito, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal. Nandun po ang bahagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, naramdaman ko po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po kami pinanganak, mga minamahal. Lahat ng makakapatid, mga minamahal. Bundok po yan, mga minamahal, isang minahan, mga minamahal. Lahat ng tao po may trabaho, mga minamahal. Ngunit, mayroon din po kaming reliyon, mga minamahal. Subalit, wala pong katugunan ang lahat ng aming panalangin, mga minamahal, sapagkat nagsisimba rin po kami, mga minamahal. Ngunit, wala pong katugunan. Nandoon po ang mga bisyo at karamdaman, mga minamahal. Wala pong Kristo sa puso, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nabarkada po ako, mga minamahal. Umihitit po ako ng marijuana. Napakarumi rin po ang aking kaisipan, mga minamahal. Nagnanakaw din po ako, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang totoo, mga minamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sapagkat kami po ikinahabagan, mga minamahal. Napanood po lang namin po sa TV yan, mga minamahal. Ang kapatid ko po ang nakapanood po sa TV, mga minamahal. Nangaral po ang ating beloved pastor. Year 1995 po yan, mga minamahal. Ang inyong mga karamdaman, sabi niya, mga minamahal, ipatong ninyo ang inyong kamay sa TV screen. Mga minamahal, ako'y mananalangin, sabi ng mahal na pastor. Totoo po yan, mga minamahal. Nagsisigaling ang mga karamdaman. Nagbabago ang buhay ng isang tao, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat dito kami pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang katotohanan ang siyang nagpalaya sa amin, mga minamahal, ang pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po talaga, bata pa ako, napakaraming bisyo, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, karamdaman, mga minamahal. Talagang wala rin pong kagalingan yan, mga minamahal. Pabalik-balik yan, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal. Hindi po ako nag-i-stay sa bahay, mga minamahal. Nasa labas, mga minamahal. Pag may inuman, sa labas, mga minamahal. Nandun po kami, mga minamahal. Nandun po ako, mga minamahal. Kaya ganun po ang aking buhay, mga minamahal. May trabaho ako, mga minamahal. Doon, nauubos lang yan, mga minamahal. Dahil po sa bisyo ko po, mga minamahal. Yan po ang nagpahirap sa akin, mga minamahal. Kaya ang sabi nila sa akin, ibalahibo ng kambing, hindi po ako makabili. Sabi nila, mga minamahal, totoo po yun, mga minamahal. Dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nagpatuloy na dumalo sa gawain ito, sa kahabagan ng Diyos at sa unat panalangin ng ating mga beloved pastor, Welly Almeida, kabalikat ng mga manggagawa. Ako po ay dumalo, mga minamahal. Yung po, naramdaman ko ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Patuloy hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa buhay, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ang pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng karamdaman at pagbabago ng buhay. At ganoon din po ang aking mga kapatid, mga minamahal, may karamdaman yan. Goiter yan, mga minamahal.
siya po ay mayroon din po na dinadaluhan, mga minamahal. Jesus is Lord, mga minamahal. Nasa Bagyo yan, nagtatrabaho po yan, mga minamahal. Hindi po siya pinagaling, mga minamahal. Payat na payat po yan, mga minamahal. Nung umuwi siya dito sa San Carlos, mga minamahal, 2,000 years. Dito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binuktungan pa ang kanyang buhay, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ang aming namas. Tayo po mas sumikap, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hingin natin ang habag sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kung sarili lang natin, mga minamahal, wala tayong magagawa kung wala ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat ng Diyos sa araw-araw ng aking buhay, kalakasan at pag-asa sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko po rin ang mahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, mga minamahal. Higit po sa lahat ang pagpapalang spiritual nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po. Misa pa pong palakpan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking supersgad at gabis po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanilang buhay na bato sa ating pinakamamalaking supersgad. At kayo nilang po maminamahal sa ating mga kumukuha po ng ating mga buhay na patuto, appreciate. Mangilan-ilan na lang po maminamahal yung magpapahayag ng buhay na patuto, appreciate. I-call back lang po natin, appreciate. Pagkatapos ng ating beloved sister Trixian Bigaong, ating beloved brother P.D. Castillo, at ang pagkatapos ng ating beloved brother P.D. Castillo, ating beloved sister Hannah Villaruz, at ang huli na lang po nito, appreciate. Ilan na lang po maminamahal, mga siguro 4 na lang po sila, appreciate. Ating beloved, ang huli, ating beloved brother Arnil Nodado, yung huli, appreciate. Kailin lang po maminon sa mga kumukuha po ng buhay po nito. Tayo po dagdagan po natin ating mga buhay po nito kasi ilan na lang po, 4 na lang po, appreciate. At sa mga oras na mahal, tayo magpatuloy sa ating mapahing buhay po nito. At kung ano naganda po, ating beloved sister Trixian Bigaw, sila na po mapahing buhay na po nito. Sundan po sila nating beloved brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako man din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating mga minamahal na magulang sa Panginoon na ating patuloy na inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved and honorable Pastor Wildes Estrada Almeda and our Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ako rin po ay bumabati sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and sa ating pong mga beloved live webcast viewers. Ako po ay bumabati po sa ating lahat ng isang mapagpalang madaling araw na po. Tuloy nga po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na muling maipahayag ko muli mga kabutihan at kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kaisa-isang buhay na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong abang lingkod, at nais ko rin pong sariwain ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, andyan ng dati-dati ako po yung may karamdamang asma. Tunay nga po na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong asma, dumarating po sa punto na nangingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Maging din po lahat na rin po ng mga lahat din po ng mga gamot na pinapatik sa akin na ininom ko na rin po, maging ang paggamit ng nebulizer, ginamit ko na rin po para lamang po maibsan yung nadarama ko po ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil doon ay nga pong hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa rin po ang iyong mga lingkod na mabahagi na maabot ng mga kamangha-mangha niya pong mga gawa, at
mga banal na salita. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nag-atubiling subukan. Sa isang beses pa lamang po, bilang bata, andyan lamang po ako nakaupo, nagmamasid sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung unang beses na po yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at hanggang din po sa nabautismohan na rin po ako sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit ang lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin na yan ay unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus yung karamdaman ko pong asma. Kaya't lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nais ko rin pong i-share ang kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa buhay ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan ng bukol sa kanya pong breast na sa pagbuhat pa lang po ng isang tabong tubig, hindi niya na po magawa dahil may lalabas pong likido, pasintabi po sa mga kumakain. May lumalabas pong dugo dyan sa breast ng aking beloved mother. Tunay nga pong kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po siya maoperahan, maaaring ito po yung mabulok at maaaring ito yung maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit kami nagpapurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noon nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved papa upang magkaroon ng test sa aking beloved mother. Habang nagsasagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri at humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa kongregasyong ito dahil nagulat na lamang po kami na pagkalabas pa lamang po ng doktor, inanunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita po nila nung dati, tunay nga po hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat pagpapala po yan, sa pagpapagaling niya po sa amin. At lubos ko rin pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat pagpapala po, magmula po sa pagpapalang financial, physical, spiritual, material at lalo tigit po sa spiritual na magamit din po bilang sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon ay patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At bago din po ako magtapos, nais po naming alaya ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mga makalangit na awitin. Does he see me in my trouble? Does he understand? Sometimes I question if he's able. Can he rescue? Can he save me again and again? But when I look back, did he move every mountain? Did he part every sea? Yes, he did. So yes, he can. Did he defeat the darkness? Did he deliver me? Yes, he did. So yes, he can. Oh, yes, he did. So yes, he can. Sometimes those voices try to tell me I've forgotten and I've fallen too far from his hands.
but I know what kind of God He is, and I'm trusting in His promises. I'm believing and I'm singing, yes He can. Did He move every mountain? Did He part every sea? Yes He did. So yes He can. Oh, did He defeat the darkness? Did He deliver me? Yes He did. So yes He can. Oh, yes He did. So yes He can. 'Cause I've seen too much, now I can't deny. He's come through every single time, from the beginning until the end. He did, He will, He can. Oh, did He move every mountain? Did He part every sea? Yes He did. So yes He can. Oh, did He defeat the darkness? Did He deliver me? Yes He did. So yes He can. Did He move every mountain? Did He part every sea? Yes He did. So yes He can. Did He defeat the darkness? Did He deliver me? Yes He did. Oh yes He can. Oh yes He did. So yes He can. He did. So yes He can. Kataas-taasan Ikaw, Panginoon. Kamangha-mangha, kay ganda-ganda, Ikaw ang Panginoon. Binigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo, at sa iyong mga matay ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Makapangyarihan, magpakailanman, Ikaw ang Panginoon. Walang hanggang Ama, lagi kong kasama, Ikaw ang Panginoon. Binigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo, at sa iyong mga mata ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Magpakailanman, magpakailanman, Ikaw ang Panginoon.
kasama ikaw ang Panginoon. Binigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, tinabi sa piling mo. Sa iyong mga mata, ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. O Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo. At sa iyong mga mata, ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Ikaw ay pinako sa krus ng Kalbaryo. Sa krus ng Kalbaryo, pag-ibig mong wagas ang manghari. Ibinigay mo ang lahat, Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo. At sa iyong mga mata, ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. O Diyos, inibig mo ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo. At sa iyong mga mata, ako'y malinis na. Katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Tayo po muna magpuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusnahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen. Hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusnahan doon sa malaking hukuman. O Almighty God we serve, O Almighty God we serve, O Almighty God we serve, O Almighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us dance and praise the Lord.
Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's all right. I feel the Spirit shouting, and that's all right. And that's all right, all right. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Amen. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Trixan Bigaong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, maging sa mga papuring awitin, amen, na inialay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At narito po mga minamahal, ang mga karagdagan, atin po muna silang paghandain, mga minamahal. Amen. Ating pong pinaganda, mga sumusunod, at mga minamahal mga kapatid, amen. Beloved Brother June Sabangan, Beloved Sister Corazon Juan, Beloved Brother Romeo Catchiliar, Beloved Sister Johnny Lynn Milan, Beloved Sister Alma Milo, mga minamahal. Amen. Tayo po mga minamahal, magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. At kung nakanda na po mga minamahal, ating pong beloved Brother Peddy Castillo, amen. Atin na pong binibigay sa ating beloved kapatid ang kabuong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. Amen po, Pastor. I give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. I give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the bliss, preaching, and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wildes Almeida and beloved Sister Pastor
Linas Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapasalamat po sa pinagkamamahal na Panginoon Jesus sa dakila niyang kahabagan sa akin. Bago ko nakilala ang nakasumpungan ko ang gawain ng mahal na Panginoon, dati po maraming din ako nagawang mga kasalanan, mga bisyo. Dati mahina din po ako, madaling mapagod, madaling masakitin, laging tinatrangkaso. Kaya pasalamat ako dahil ako di tayo nagkaroon ako na malaking kagalakan sa aking isipan, kapayapaan. Kaya pasalamat ako dahil nga po dati hindi ko nadadama ito na ako'y pinagpala natin. Ngayon, iba nararamdaman pinagpala po talaga ako kasi dati hindi ko to nadadama yung mga kagalakan ganito na sa mahal na Panginoon sa pagpupuri. Papasalamat ako talaga, pinupuri mahal na Panginoon sa mga dakilang kamanghamangang mga ginawa sa aking buhay, dahil nga po sa kahabagan po ng mahal na Panginoon na kayo niligtas po ako sa kamatayan. Niligtas po ako sa mga di kaaya-ayang sa mga sakit rin. Niligtas po ako sa kamatayan nga po. Papasalamat ako dahil nga po muntik na akong mamatay dahil sa depression. Dahil sa depression na aking sakit na ako'y nagkaroon ng tangkaso sabay ng depress. Papasalamat nga po dahil nga po hanggang ngayon buhay pa ako kasi nga po kaya pasalamat ko sa mga Panginoon. Sa lahat po na yung pagpapala sa physical, material agad po sa spiritual. Ako po ay nagagalak bilang member ng mga awit sa banal na basan. Papasalamat po ko sa mga Panginoon. Nga po ay hindi man karapat-dapat ay kinahabagan, pinili, ginawang mga awit ng mahal na Panginoon. Pasalamat nga po, dahil nga po ay unti-unti ako ay nagkaroon ng knowledge, understanding, binigyan ng karunungan. Papasalamat ako dahil nga pinaunawa sa akin ang mga banal na salita ng mga Panginoon. Higit po sa lahat, yung kalakasan sa araw-araw na binibigay ng mga Panginoon, pag-iingat. Nga po, dahil nga po sa pagkabila na ako ay nagkaroon ako ng trabaho dito sa pastoral workers. Salamat ako sa mahal na Panginoon. Nga po, dating hindi ko to nadadama dahil ngayon pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Ako po ay magsasaka po sa amin. Tumutulong po ako sa aking pamilya. Mas gusto ko po dito kasi nga po ay yung kagalakan na darama ko doon sa amin ay mainit po doon sa labas. Dito hindi po ako nainitan. Ganda yung panahon. Kaya papasalamat ako sa mga Panginoon sa lahat po niya mga pagpapala. Ganito lang po sa lahat po ng kapurihan, pasalamat po nakila sa ating pinakalangan sa Panginoon Diyos.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Pedro Castillo sa kanyang pinagpala at buhay na patuto. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, atin po munang ipanalangin. Amen. Yung ating pong pagsasalusaluhang coffee break. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dagil mapagpala namin ang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Normal Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat o malapay noon. Hallelujah sa coffee break na aming pong pagsasalusaluhan. Aming dinadalangin o malapay noon na basbasan mo po ito. Hallelujah, magsilbing panggising sa aming mga inaantok na diwa. Ibalik mo po ng billion-trillion time, mapapala umalapin noon sa panggalatang dalay na ang pong dearly and beloved Normal Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command, for the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the farm. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water
come and dine. You made feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry call and now come and dine. To the hungry call and now come and dine. To the hungry call and now come and Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating mong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Atin na pong binibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Hannah Villaruz at sundan po natin pong beloved Brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong mga magulang sa Panginoon at atin rin pong inaalala ang kanilang banal na turo't aral ng ating beloved pong Honorable Pastor Wildis Estrada Almeida, sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Linda C. Almeida at sa kanila rin pong buong Almeida Children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa atin pong sa mga minamahal na kapatiran, baguhan man ang dadikitihan. Ako rin po nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupunang pagpasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa ginito ang pagkakataon na mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pag-iingat at paggabay niya po sa akin sa pagpunta sa kanyang pong banal na ubasan. Dahil alam nga po natin na sa oras po ng gabi, andyan po delikado na po ang pagpunta sa ibang lugar kapag mag-isa ka lamang. Ngunit andyan po ang pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa walang sawang patnubay at paggabay niya po sa aming beloved mother na nasa ibang dako po ng bansa at sa amin pong mga beloved relatives na hindi po namin nakakasama ay ganyan po na kanyang pinapatnubay at ginagabayan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng aming pangangailangan, sa pagbibigay po ng pagpapala sa amin na hindi man po namin hinihingi ay kanya pong binibigay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nga po naramdaman din po natin ang pagyanig dito po sa dako ng Pangasinan. At nung naramdaman po namin yan, ay dyan po na kami po nasa lugar po namin. At nung mga oras na po yan, ako po gumagawa po ng aming assigned tasks. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa mga oras na pagyanig, pinaalala niya po sa akin ang banal na turot aral ng ating beloved Honorable Pastor na sa oras po ng kagipitan ay tumawag ka sa kanya, na dyan po sinigaw ko rin po ang katagang hallelujah in Jesus name, hallelujah, praise the Lord. At andyan po na hindi pa po tumatagal, ay andyan po na tumigil na rin po ang pagyanig. Kaya pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pagpapalang yan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin pong magkakapatid sa pag-araw-araw po na pagpasok. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus na bata pa lamang po ay andyan po na save na po at naturuan na po na mamuhay ng may sa kabanalan. Kaya pinapasalamatan ko rin po yung sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus dahil hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking mga minamahal na kapatid. Ayan dyan na kanya po kaming kinabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal Jesus sa lahat po ng pagpapala mula sa pagpapalang pisikal, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, paghahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po mga pinamahal, ating pong pinakamamahal na Jesus, mga malakas. Amen! Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved sister Hannah Villaros sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen? Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. God is good all the time. All the time, God is good. Tayo na po magpatuloy mga minamahal. Amen? Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po ating pong beloved brother Arnel Dodado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Sister Corazon 1. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At dubling paggalang sa ating minamahal at pag-alala sa mga ginuntaang turo at aral ng ating binabid Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Na kailanman ang kanilang maturo at aral, ito'y manatili sa ating puso't isipan, hallelujah. At pagbati rin sa kanilang mabuting mga anak, mga apo, hallelujah. Mga manugang, at sa inyong mamahal, mga kapatiran, sa mga gagawa, hallelujah. Sa ating beloved Ordained Preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal anak, hallelujah. At sa inyong mga lahat na nanonood ng webcast Facebook and YouTube, hallelujah. Ako yung nagpapaboteng sa magpalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mahal, ako yung nagpapuri pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa kabutihan niya sa aming buhay, hallelujah. Sa araw-araw ng aming pamumuhay, sa kanyang kahabagan, kadakilaan, sa pag-iingat, hallelujah. Sa kapayapaan, sa katiwasayan ng aming buhay, ito'y lubos kong pinapasalamatan, hallelujah. Maging sa aming pagluwas, sa dako ng Maynila, hallelujah. Sa ating celebrate ng 25 church at 25 anniversary Talipa Peace Mission, hallelujah. Ito yung lubos kong pinapasalamatan mahal dahil tayo kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lalo na yung abang lingkod mahal sa muna mahal sa buhay na talagang lubos na pinagpala, hallelujah. Na muli namang nanariwa sa ating puso't isipan ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa dako ng ulusulong mong mahal, hallelujah. Dahil ito'y tunay na napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y hindi ko malilimutan mahal dahil nung araw mahal sa dako ng kunitang mahal, talagang nakita mo yung mga grabing himala, mahal, yung pagsakripisyo ng ating beloved Mama Dear, hallelujah. Na nung araw naalala ko mahal, talagang tayo sinamahan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat mahal sa pagluwas namin mahal, hallelujah. Muli ko nakapili ang aking mahal sa buhay mahal, hallelujah. Nandiyan yung kagalakan mahal na sila'y aking masilayan mahal, hallelujah. Kaya lubos ko pinasalamat mahal, maging sa pag-uwi mahal, hallelujah. Dahil sa aking pag-uwi mahal, sa dakong ito mahal, hallelujah, pagbalik dito mahal, sa aking pagsakay sa bus mahal, ako'y nakapag-share mahal ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon dahil sa bus na aking inupan, mahal, ako yung may katabing matanda, mahal, hallelujah. Talagang, sa kabagan naman, Panginoon, talagang ako'y pinagpala, mahal, dahil aking naibagi ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang mahal. Kaya, grabing kagalakan na aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Mahal, sariwayan ko at putlo ko sa inyong mahal kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, isa rin ako sa kabataan na walang paas sa buhay, mahal. Puno ng bisyo, pagsugal, pag-inom, pagdadrugs, mahal, hallelujah. Pagpasok sa papulang ilang, mahal, talagang nandyan yun sa aking buhay, mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y kinabagan, mahal. Na nung araw, mahal, bagaman ang aking beloved Lula, mahal, siyang una nakilala sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Na siya'y masasabi ko makadiyos mahal. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay mahal, diyan makita ko yung kaayusan sa kanyang buhay mahal, yung sa kanyang pamumuhay, maging sa pagkilos, pangungusap mahal, hallelujah. Nakita ko siya'y talagang may takot si Diyos mahal, hallelujah. Ngunit sa kanyang buhay mahal, tila may hinahanap sa kanyang buhay mahal na sa kanyang paglilingkod, gusto niyang gumaling mahal, hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman na tili itong karamdaman mahal, sakit sa puso mahal, hallelujah. Kaya siya nagsaliksik mahal, ang katotohanan mahal, hallelujah. Sa patuloy na
pagsaliksik ng aking beloved Lola mahal. Ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito ganyan tagpuan sa Marikina mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal ng aking beloved Lola mahal. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ito mamahal, ang naging daan mahal, kung kaya't kami nandito sa gawain ito mahal, na kinabagan, inabot ang panalangin ng ating beloved pastor mahal. Dahil aking beloved Lola, ito'y masigasig, nagpapatuto, nagsishare sa amin mahal, na sinasabi niya, nasumpungan niya na ang katotohanan mahal. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, sa aking buhay mahal, dahil sa aking kabataan, hallelujah. Walang kapangyarihan na labanan ang mga bisyo, kasalanan mahal, hallelujah. Bagaman ako'y sumasama sa aking beloved Lola sa pagdalo-dalo, kahit sa ang sikta mahal, hallelujah. Maging dito mahal, hallelujah. Sa pagdalo dito mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang ang paglilingkod mahal, hallelujah. Kaya ang aking bisyo mahal, ito'y nanatiling bisyo mahal, hallelujah. Sa patuloy mahal ang aking buhay, sa aking bisyo mahal, talagang nandiyan yung kaguluhan mahal, na halos magpatiwakal na ako sa gulan ng aking puso at isipan mahal. Kaya sinabi ng aking beloved Lola nung araw mahal, na maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Yun ang aking ginawa mahal, dahil sa aking kaguluhan mahal, ako'y sumamang muli sa aking beloved Lola sa pagdalong mahal, na aking pinakinggan lahat ng mga pangangaral mahal ng ating beloved pastor, beloved Mama Dear, hallelujah. Maging sa patutuo mahal, ito'y sino sa puso at sinasayasip ka mahal, hallelujah. Na ang padalayin ko ng araw mahal, sabi ko, baguhin niya lang ako, alisin lang ang aking mga problema mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal, sa dako ng kiunita ng araw mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pag-ayuno sa dako ng pambangan ng araw mahal, hallelujah. Sobra-sobra, labis-labis ang aking natanggap ang pagkapalang mahal. Bakit mahal? Dahil paglabas ko ng pastor house mahal, grabe kagalakan ng aking puso at isipan mahal, hallelujah. Na tila nakalutang ako sa akin mahal, sa grubang kagalakan mahal, hallelujah. Na yung mga problema ko mamahal, ito'y tinanggal ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos na lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, aking napatunayan mahal sa aking buhay mamahal. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Walang alinlangan mahal. Talagang tayo patuloy mahal, dahil kung ako wala sa mahal Panginoon mahal, malamang 6 feet below the ground na ako mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, grabe din ako mahal. Pag sinabi ko, pag galit-galit ako mahal, hallelujah. Dahil nung araw, matuwa, magalit ako'y nagbumura mahal, hallelujah. At marami na rin ako nasaktan mahal sa aking buhay mahal, talagang grabe mahal, hindi ko mapigilan. Ngunit ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal, hallelujah. Totoong paglilingkod mahal, ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah! Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking buhay mahal, sa aking paglilingkod mahal, hindi lahat rusas mahal, talagang may mga pagsubok. Ngunit salamat sa mahal Panginoon, sapat ang pangaral ng ating beloved pastor, beloved Mama Dear, hallelujah. Tayo manatili mamahal sa paglilingkod na ito mamahal, hallelujah. Walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Puro pagkapala ang mahal ang ating matatanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aking trabaho ng araw mahal, sa aking magdadrive mahal, talagang nandiyan yung mga aksidente mahal na hindi maiwasan. Ngunit talagang sa ating pagsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Maging sa karamdaman mahal, hallelujah. Dahil talagang ang mga karamdaman na yan may mahal, talagang kasama sa ating buhay mahal. Diyan tayo sinusukat ng ating pinakamahal na Panginoon, kung gaano tayo magtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit lagi kong sinasabi mahal, hallelujah. Sapat ang mga pangaral ng ating beloved pastor mahal, hallelujah. Upang tayo lumago sa paglingkod na ito mahal, hallelujah. Dahil ako mamahal, kung ako nagkakasakit, 10 na kang mahal sa buhay, hallelujah. Sa kanyang kabagan lang mamahal, kami nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang anumang gawat mahal, panalangin, pagtitiwala, pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mamatay, mabuhay, magtilingkod tayo sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga biyang pagpalang yan, mamahal, hallelujah.
Sa po na aking mahal sa buhay na ito'y tinatamasa namin mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ito'y sapat mahal maging mga espiritual na pagpala talaga. Ito'y sapat mahal dahil ang mga pagpala material mahal para sa akin mga mahal. Ito'y hindi ko binibigyan ng pansin mahal dahil sapat at tayo'y mayroong kagalakan, kapayapaan, pag-ibig sa ating puso at isipan mahal. Ito'y sapat na mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon gaya ng mga pinangangaral ng mga magulang natin sa ating pinakamahal Panginoon. Hallelujah. Tayo magmahalan talagang mahal. Hallelujah. Dahil napakalaga ng pag-ibig sa ating mga puso at isipan mahal. Hallelujah. Kaya ako'y naglubos na kapasalamat mahal. Hallelujah. Dahil ang aking beloved tita mahal. Hallelujah. Siya'y una ng lingkod sa ating pinakamahal na Panginoon dito mamahal sa gawain itong mahal. Ngunit sa kanyang negosyo mahal, ito hindi patuloy mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Di naglaho ng panamahal ang beloved tita mahal, ito'y nagkaroon ng sakit na kulang mahal. Hallelujah. Lagi niyang sa akin sinasabi mahal, ang kulang mahal, ito'y kanyang nilalaban mahal. Dahil meron din siyang dinadasalan daw ko ng mahal. Hallelujah. Na nakuha niya sa dako ng Lucina mahal. Hallelujah. Kaya yung kulam ng mahal, ito'y nalalabanan niya. Nung araw mahal, medyo malakas pa ang aking beloved tita mahal. Hallelujah. Ngunit ako mahal, lagi ko sinasabi sa aking beloved tita, ito hindi sa Diyos mahal. Hallelujah. Sapat ang nakita mo sa iyong magulang, sa ating aking lula, na totoo ang gawain ng Jesus Miracle. Lagi ko sinasabi mahal, lagi ko pinapatuto mahal. Hallelujah. Sa ganung buhay mahal, di naglaan ng panahon mahal, talagang lumala ang kanyang kulam mahal. Hallelujah. Na dumating yung bago magpandemya mahal, talagang yung karamdaman kulam mahal, talagang grabe na mahal, na mamansa ang kanyang katawan mahal, hirap na sa paghinga, maging sa pagtayo mahal, ito'y kuba na mahal. Hallelujah. At nagdudumi na parang giniling na dugo mahal, pasintabi sa kumakain mahal. Hallelujah. Ngunit ako nagpupuri ko pasalamat dahil ang beloved nanay sa dako ng Tipulo, ito'y sa kabagan naman po, ito'y naiintindihin ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y hindi nagsawa, nasabihin ang kanyang kapatid na magbalik loob, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang aking tita may mahal, talagang marami itong napuntahan, manggagamot, maging sa Sintlok Hospital mahal. Hallelujah. Mga albularyo mahal. Hallelujah. Walang kagalingan ang kanyang kulam mahal. Hallelujah. Ngunit sa ganung kalagayan mahal, ang beloved tita mahal, ito'y nakinig sa kanyang kapatid, sumama sa dako ng Antipolo. Hallelujah. Upang maglingkod muli mahal. Hallelujah. Sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kasama ang pag-i-stay, pag-ayun sa dako ng Antipolo mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalawang mahal, ang karamdaman ng kulam ng aking beloved tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe ang kagalakan mahal dahil nung nakita ko siya ng pandemya mahal, yung katawan talagang bumalik sa normal mahal. Hallelujah. Ito inayakap ko at halikan ko ito sa noong mahal, sa sobrang kong kagalakan. Hallelujah. At sa kasulukuyan mahal, ang aking beloved tita mahal, sa dako ng Tipulo, ito ibigamitan ng bilang adult square mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ko yung lubos na kapasalamat mahal sa mga palang aking nakamutan mahal. Hallelujah. At kung kami nagkikita-kita dito mga mahal, talagang grabe. Ang amin lang pinag-uusapan mahal, kung gaano kadakila, katotoo, ang pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito. Hallelujah! Kaya grabe mahal, talagang ito talagang lagi namin binubulay-bulay mahal. Hallelujah! Na dati mahal, sinasabi niya mahal, nung hindi pa ito dumadalang mahal, nung kasagsagan ng talipaw, talipaw, hulusulong mahal. Hallelujah! Ito'y nakikita niya ako na dumadalo. Hallelujah! Inuumaga na dahil nung araw mahal, ako'y nakakasama sa pagkatapos ng overnight namin nung araw mahal, pumunta kami sa Mindiola, nag-rally kami mahal, pinapatigil ang assault mahal. Hallelujah. Pag-uwi ko sa bahay mahal, sa pwesto niya mahal, sinasabi niya pa sa akin, hallelujah, na ang malapastor, wala na, sabi ko hindi totoo yan, dahil ang aming malapastor ay tunay na propeta. Hallelujah. Ngunit mahal, ngayon niya napatunayan mahal na tunay at ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, maging siya man din mahal, talagang kasama na natin, naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya grabing kagalakan sa aking puso at isipan ng mahal na makita mo ngayong pamilya mga mahal na talagang mainit ang lilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon ito. Ito'y kayamanan natin mga mahal, ang ating labas mahal, na makasama natin maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos ang pasalamat sa aking pinakamahal na Panginoon. Hindi sapat
ang salita ito minamahal upang purihin. Dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang tangi ko lang magagawa ay lagi kong luwalhatiin, parangalan, sundin ang kanyang banal na kalooban. Hallelujah. Kaya lahat na papuri, pasalamat. Hallelujah. Ito ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapaing Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapaing Jesus. God bless po sa ating pong beloved brother. Amen. Arnel Nodado sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Tayo pinagpalang lubos, mga minamahal, sapagkat binigyan tayo ng totoong propeta na kumandili sa atin sa buong katotohanan. Amen. Sa ating pong mga minamahal, mga kapatid na hindi po nabigyan ng pagkakataon, magpasalamat. Amen. Sa araw po ng linggo, magpasalamat po tayo, magpalista po tayo, mga minamahal. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapuran at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At habang naghahanda po ang ating mga pinagpalang mga awit at ating pong awitan ating dakilang Diyos. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. He's a faithful friend. Such a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him. I can count on Him. Till the very end. Till the very end. Those storm clouds darken up the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to their Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to their Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Man, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to you, Jesus. Hallelujah. Tuloy niyo pong kahabagin kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mahabag po kayo, mahal na Panginoon, sa bawat sa amin, O Diyos. Hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mahabag ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Glory to you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Glory to you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Praise the Lord. Mahabag ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Glory to you, my Lord God. Glory to you, dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Mahal na Panginoon, mamag ka, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God.
mahal na Panginoon, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Tayo magsumama sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Hingin natin ang kanyang kahamagan, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Nais natin ang kagalakan at kalakasan sa paglilingkod. Ating ipabuot, mahal, Diyos pusong pasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Tayo magsumama, mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. So, unang dalangin bilaban ni Evangelist Pastor Wildis Ran Almena. Hallelujah. Mahal na Panginoon, kamay humingi ng kapatawaran ng Diyos. Sa iyong pagkasala na gawa na hindi kaya, O Diyos. Hugasan niyo po kami na yung kamanal-banal ng dugo ng bago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, babag ka sa amin. Hallelujah. Kumilos ka ng mainam sa aming kakalagitnaan na mahal na Panginoon. Ito ang aming kagalakan at kalakasan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pagpalain mo kami, O Diyos. Hallelujah. Ito ang aming samon na langit. Sa unang dalangin, bilaban ni Evangelist Pastor Wildis Ran Almena. Aming samon na langin sa iyong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the holy. Praise the Lord. So great is the Lord in whom we have the victory. He aims as against the enemy. We bow down on our and Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout the earth and heaven above. Is the Lord and most worthy of praise. Hallelujah, hallelujah. The city of our God, the holy place, the joy of the is the Lord in whom we have the victory. He aims as against the enemy.
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. We want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin. God bless mo, beloved choir. Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Muli pinakmataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At muli minamahal ako ay nagpapaabot, hallelujah, na dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi natin inaalala mga tulot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Walid Estrada Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng beloved Honorable Evangelist Pastor Walid Estrada Almeida. At ganoon din ng ating mga mahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved order preacher, Kubo Buinir. At ganoon din sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Binzer. Ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewers, sa maging sa mga YouTube followers, sa pinagpalang umaga na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po manamahal ay dadako na po manamahal sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay, hallelujah. Tunay manamahal na talagang napakabuti ng ating Diyos, hallelujah, na nandun manamahal na talagang patuloy na nagpapala sa atin, na patuloy na nagkakalob ng mga bagay-bagay manamahal, at tunay tayo pinasasagana sa lahat ng bagay manamahal. At tunay pa nga po manamahal, tuwing marinig nga ito manamahal ng mga Kristiyano, na ginando manamahal, talagang muling makakaganap ng kalooban ng Diyos, talagang grabing kagalakan sa kanilang puso.
Talagang sa tunay na Kristiyano, minamahal, talagang wala nang ibang kagalakan pa kundi ang masunod ang kalooban ng dakilang Diyos. At tunay minamahal, hallelujah, talagang nalalapit na ang panahon. Talagang nandyan na lahat ng mga tanda, minamahal, magbabalik ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Pasusulit na ang ating mga nandun may mga pinaghirapan, minamahal, nandun na talagang grabe, minamahal. Grabing kagalakan, talagang tunay na hindi may paliwanag, minamahal, ang parating pinagkakaloob sa atin ng dakilang Diyos. Na grabing kagalakan, mahirap i-express, minamahal, hallelujah. Lalo na kapag nararamdaman ng matapis at banal na presensya ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na napakasarap at napakabuti ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat sa dakilang Diyos. Lagi tayong sinasamahan, minamahal, hallelujah. Mapalad tayo sa lalo't higit ng mapalad, minamahal, hallelujah. Tayo po muli minamahal, mag-aaral minamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan, hallelujah, na talagang nandun minamahal ang sa ating patuloy na pagsunod sa kalooban ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan na kinakailangan, kaya nga ang pagbibigay minamahal, sa tuwing banal na gawain na lamang minamahal, ito ipinapangaral minamahal, upang talagang hindi makalimutan na lahat ng mga anak ng Diyos. At talagang masiguro minamahal, na talagang maipagkalooban dapat na para sa Diyos, hallelujah. Upang hindi maturingan minamahal, na isang magnanakaw, isang Kristiyano. Napakasakit pakinggan, ngunit talagang masakit ito minamahal sa mga talagang ayaw gumanap ng kalooban ng Diyos. Ngunit ito ay talagang hindi naman para talaga doon sa mga anak ng Diyos na matapat na nagbibigay minamahal. Kaya nga minamahal, sabi nga lagi at lagi pinapangaral minamahal na napakalaki ang ugnayan nito minamahal sa ating kaligtasan. Parang itong masabi nga, yung pag-abroad minamahal, kapag kulang ka ng dokumento, hindi ka matutuloy kahit yung passport, wala ka, at wala kang NBA clearance, hindi ka matutuloy, minamahal. Ito rin, minamahal, itong pagbibigay, isa rin sa mga sa requirements, minamahal, upang magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya dapat talaga ito kasama ito, minamahal. Package ang mga ito, minamahal. Talagang dapat ganapin ng Kristiyano, minamahal. Hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, sa may Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Talagang dapat kinakailangan talaga ganapin. Sabi pa nga na Juan 14:15, kung ako'y yung iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Tira namin mahal, yung nagpagsunod talaga ay pagpapakita ng pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi pa dito minamahal ng Mateo 7:21, hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito yung mga utos, minamahal, na talagang, dapat talagang ganapin, minamahal. Malinaw ito na sa mga bersikulong ito, minamahal, na talagang kapag ka hindi natin ginanap ang pagbibigay, minamahal, kapag ka tayo hindi nagtapat, ay talagang malabo pa sa ilog, minamahal, ang ating kaligtasan, minamahal. Kaya ito'y nakapackage ito, minamahal, kasama nga ito, minamahal, na tayo talagang maging tapat, minamahal, maging sa ating pagbibigay. Kaya ganito na lamang, na laging tuwing na gawain, ito'y pinapangaral, pinapaalala lagi, minamahal, hallelujah. Dahil ang nais ng Diyos talaga, minamahal, yung tayo pagpalain, sapagkat grabe, saganang kayamanan ng Diyos. Pag-aari ng Diyos ang langit at ang lupa. Talagang minamahal, talagang ang Diyos nagpupumilit na pagpalain tayo, minamahal. Hindi nais ng Diyos, minamahal, na talagang ba tayo kailangan magbigay ng isang bumbahagi tandog. Ang purpose ng Diyos ay hindi para tayo pahirapan, minamahal. Ang nais ng Diyos ay sumagana ang kanyang mga anak. Patuloy na talagang nandun ng grabing pagpapala. Mga minamahal, hindi lang pagpapala ang bagay ng material, minamahal. Lalo tigit kasaganahan sa spiritual, minamahal. Yung lahat sa lahat ng bagay talagang kontento ka, minamahal. Wala ka nang hanapin pa. Lalo na tigit yung spiritual, minamahal, na talagang nag-uumapaw. Na talagang kahit minsan kung titignan parang walang-wala ka, minamahal. Ngunit grabe ang kagalakan mo, minamahal. Na talagang ito'y nag-uumapaw. Yung mga pagpapalang tinatawag na siksik, liglig at umaapaw. Na talagang halos talagang banaag sa iyong mukha, minamahal, na talagang nakangiti at masaya, minamahal. Yan ay grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, minamahal, kapag sabi nga, kapag ating wag nawang pumasok ang panghihinayang, minamahal, lalo na kung malaki na po yung ating mga binibigay, minamahal, hallelujah, nandun na talagang, lalo na 1,000,000 ang pagpapala at merong 200,000 na dapat ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nawang manghinayang dahil sabi nga ng Hagay 1:6, hallelujah,
Sabi dito, kayo naghahasik ng marami at nagsisianin ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya napansin natin ito, minamahal, nung hindi pa tayo nagtatapat, lalo na nung hindi pa natin nakikilala ang dakilang Diyos. Bagamat noon pa itong pagbibigay, minamahal, noon pa ito, minamahal, talaga ipinangaral sa lahat sa buong kinapal, minamahal. Na talagang ito, ngunit sa ating nakagistang relihiyon, hindi ito ipinangaral, minamahal. Hindi ito ipinangaral na ganito, kagaya ng pangaral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeida, na kailangan mahigpit na ganapin ito, minamahal. Tignan nyo, minamahal. Bagamat tayo may mga trabaho, bagamat tayo may mga ipon, saan napunta, minamahal? Karamihan talaga sa ating minamahal, bago makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, punong-puno ng karamdaman at baon na baon sa utang, minamahal. Marami tayong ngunit talagang wala, minamahal. Ubos din lahat, negatibo pa, minamahal. Dahil talagang tayo napunta sa sumpa, minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil sa pangaral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeida, na talagang kailangan magtapat sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Magtapat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na tayo nakalaya, minamahal. At talagang tunay naman na grabing pagpapala. Sa ating mga minamahal na kapatid, nandun mga naggrabe, mga posisyon, nagsitaasan, mga kayamanan, talagang napakarami na pinagkaloob ng Diyos. At ganoon din kagalingan ng ating mga karamdaman. Tayo nakalaya, maging sa ating mga karamdamang nakamamatay, minamahal. Na supposed to be tayo nag-aantay na ng kamatayan, ngunit ito tayo, minamahal. Talagang bumibilang ng ilang taon na talagang dapat ay mamamatay na sana, ngunit ilang taon pa tayong nabubuhay, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Nais lang Diyos, hindi nais lang Diyos na tayo pahirapan, bagkos ang nais ng Diyos, tayo sumagana sa lahat ng bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Huwag natin gayahin, minamahal, hallelujah. Ang kagaya nga ng ginawa natin magulang na palagi pinapangaral nga sa malakyas na nandun hindi na tinupad, minamahal. Talagang ito'y napapunta na lamang sa sumpa. At alam natin, ito na experience nga natin, minamahal, tayo hindi pa nakakilala sa ating dakilang Diyos. Nandun talaga tayo sa grabing sumpa. Ngunit ito tayo ngayon, minamahal, nung ipangaral sa atin, nagtapat at marami ang nakapatunay. Talagang halos lahat tayo, minamahal, na talagang totoo ang salita ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah, na talagang sa mga grabing pagpapalang ito, minamahal, manatiling tapat. Sabi nga naman ating pinakamamahal na Panginoon, pag napagkatiwalaan ka sa maliit at pagkakatiwalaan ka rin sa malalaki, minamahal. Kaya maraming mga pagpapala na dapat ipagtiwala sa atin ng dakilang Diyos. Minsan yung mga ating mga pagpapala medyo alangan, minamahal, dahil minsan baka hindi pa tayo handa sa mga pagpapalang, umabot tayo, minamahal, sa panghihinayang, minamahal. Kaya ngunit huwag talaga tayong manghinayang, minamahal, hallelujah. Tandaan natin, minamahal, malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tignan niyo ang paligid, minamahal. Nandun na naman, sa Bulinaw na naman, nung kahapon niya tayo, minamahal, may lindol uli. Magnitude 4, minamahal. Talagang buong paligid natin, talagang nililiglig na ng husto ng ating pinakamamahal, Panginoon. Talagang nire-remind ng ating dakilang Diyos, nandito ako na buhay na Diyos na dapat yung paglingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang pinapaalalahanan ng lahat ng tao, ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Na talagang nais niya ang lahat ay maligtas. Dahil sa grabing habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, minamahal, hallelujah, atin talagang minamahal, tayo talagang magtapat, minamahal, hanggang sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. At sa bawat ating ipagkakaloob, minamahal, hallelujah, lalo na ngayon, tag-ani, minamahal, sa bawat 10 kaban, merong 2 kaban, ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa mga hayupan man yan, nanganak ang inyong mga baboy, 10, ang 2 dyan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang hindi naman natatali dyan, minamahal. Kung gaano mo iniibig ang dakilang Diyos, kung talagang nais mo magbigay pa ng 3, 4, kalahati sa ating pinakamamahal, Panginoon, mas maganda yan, minamahal. Hindi natin mahigitan ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay. Sagana kung magpala ang ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang nandun, minamahal, maging sa lahat ng ating, sabi pa nga ng Biblia, parangalan ng ating dakilang Diyos. Lalo na po, minamahal, sa mga unang bunga. Lalo unang bunga ng ating mga palayan, unang bunga ng ating hayupan, minamahal, talagang
Sabi nga, parangalan mo at makikita mo. Hallelujah. Lalo mong unang bunga natin sa ating mga trabaho. Marami sa ating mga minamahal na kapatid ang nakasubok na minamahal. Na talagang kanilang pinarangalan ang dakilang Diyos sa unang bunga nila minamahal. Grabe minamahal. Hindi sila magkanda-ugaga sa grabing pagpapala ng Diyos dahil inuna nilang pinarangalan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay minamahal. Hallelujah. At tayo pa magkakaloob minamahal. Hallelujah. Sabi nga, lagi pinapangaral dahil 10% ang pinapangaral ng Biblia minamahal. At sabi nga doon sa Malakias minamahal, at 10 bahagi at handog. At ang pinangaral nga ng Beloved Evangelist Pastor Wallace Almeida, tinumbasan yung another 10% to make it 20% minamahal. Kaya, at hindi naman nagkamali ang man of God. Nando minamahal talagang grabe minamahal. Nung ginanap ang kalooban na yan minamahal, nando minamahal talagang lubos na pinagpala. At lalo pa yung iba dahil sa grabing pagpapala, dinagdagan pa, ginawa pang 20, ginawang 30, ginawang 40, ginawang 50%. Minamahal. At tunay naman, grabing sumagana na hindi talaga magkandogaga sa grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag manghinayang minamahal sa bawat pagkakaloob. Talagang lubos tayong pagpapalain ng ating dakilang Diyos. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, hallelujah, atin na pong ihanda yung ating ipagkakaloob, ating 10 bahagi tandog minamahal. At atin na pong tawagin ng ating mahal na kapatid na manalangin upang tayo lubos na pagpalain minamahal. Atin pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman.
praise the Lord. God bless po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Diyos, mahal na Panginoon po, magbalik sa inyo mga kamilyong best, minamahal. Pagpalain po kayo natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo humanda na po, minamahal. Atin na pong ihanda yung ating lapis, ballpen, papel, minamahal, natin paglilistahan. Lalo tigit yung ating banal na kasulatan, minamahal. Hallelujah. At tayo makikinig na po ng salita ng Diyos. Hallelujah. At bilang paggalang, salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga aral, tayo po'y tumayo na po, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga aral, minamahal, at atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Rom Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sama-sama naming pinapaabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan, sa aming mga buhay, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, na sa aming magdamag na pananambahan, kami iyong sinamahan na sa bawat bahagi ng aming pananambahan. Ito'y iyong nilangisan at pinasbasan, Panginoon. Patunay na iyong ipinadama ang iyong banal na Espiritu sa aming kalagitnaan na siyang aming kagalakan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon, at narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Ngunit bago ang lahat, kami ay lumalapit, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, Panginoong Hesus. Ikaw, Panginoon, ang magbigay ng mga salita na mamumutawi sa aking labi, Panginoong Hesus. Buksan mo ang aming pangunawa, puso at isipan, Panginoong Hesus. Turuan mo kami, Panginoong Hesus, na maging matagumpay. Turuan mo kami, Panginoong Hesus, na sa oras na ito, Panginoong Hesus, taglay namin ang kagalakan na makinig ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Willis Raja Almeida. Aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, ang bilipong down, pagkaantok, kasaut, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapaabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral. Ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating live webcast viewers, Luzon, Visayas, in Mindanao, at maging sa ibayong dagat, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Bynes. Isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin, agit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa banal na salita ng ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, na kung saan ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ay ito'y magiging interesting
sa bawat isa sa atin at ito'y talagang napapanahon dahil ito ay talagang dapat gawin ng bawat mananampalataya. Amen. Praise the Lord. Ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng awit, kapitulo 31, talatay 23 at Proverbs chapter 28 verse 20. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 31, sa talata po ay 23, ito pong nakasulat, O ibigin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat ng mga banal niya. Pinalalagi ng Panginoon ang tapat at pinanghihigantihang lubos ang manggagawang palalo. At dito po sa aklat ng mga kawikaan, kabanatay 28, talata po ay 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagbabasa ng kanyang banal na salita. Itong ating talata, mga minamahal, na ating nabasa, itong teksto na itong mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ito po ay hindi isang suggestion, kundi ito ay command ng ating dakilang Diyos na ating mahalin ang ating dakilang Diyos. Amen. Na ang sabi dito sa Proverbs, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. So lahat tayo, mga minamahal, ay nais natin ang masaganang buhay. Ngunit ang ating dakilang Diyos, mayroon siyang sinabi, mayroon siyang kondisyon o mayroon siyang demand upang tayo ay managana, mga minamahal. Ano yung demand na yun ng ating dakilang Diyos na ating gagawin, mga minamahal? Ang tapat na tao, sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo, mga minamahal, na ang dakilang kapakinabangan sa katapatan, mga minamahal. So sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na ang bawat isa sa atin na tayo ay matapat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na ang salitang ito na ating nabasa, na ang pinatutungkulan nito, mga minamahal, ang sinasabihan nito, mga minamahal, malinaw ang sabi, malinaw ang ating napakinggan, na ito ay sinasabi sa mga anak ng ating dakilang Diyos. Mga banal. Itong salita na ito ay hindi sinabi sa mga unsaved, hindi sinabi sa mga hindi nananampalataya sa ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Because they don't love our loving God. Na dito sa ating binasa, binanggit, ay sa kanyang mga banal, mga minamahal. Na sa ating buhay, sa iyong buhay, mga minamahal, unless you have Jesus Christ sa ating buhay, mga minamahal, kung wala ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, hindi natin kayang mahalin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi tayo magiging tapat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dahil ang sabi nga, ang lahat ay nagkasala at walang nakarating sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yan ang nature natin, mga minamahal.
Yan ang nature ng tao, makasalanan, mga minamahal. Kaya nga ang sabi ni Haring David, mga minamahal, O love the Lord, all ye sins. Ito ay sinabi ni Haring David sa lahat ng mga anak ng Diyos. Na ang sabi, the Lord preserveth the faithful and plentifully rewarded the proud doer. So nandito rin pala mga minamahal na ayaw ng ating dakilang Diyos sa isang tao na proud, na may pride, mga minamahal. Amen. Ayaw ng ating dakilang Diyos na ang isang mananampalataya ay mapagmataas, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga pala na we need to be humble before our loving God. Amen. Kaya pala ang ating dakilang Diyos, nakikita natin sa ating ibang mga beloved brethren na bakit sila ay pinagpapala? Dahil sa kanilang buhay, mayroon palang humility. May humbleness sa kanilang buhay, kaya po sila pinagpapala, mga minamahal. Ano ang sinasabi ng unang aklat ng Korinto, Kapitulo 4, ng talatay 2, na ang sabi dito, mga minamahal, moreover, it is required in his rewards that a man be found faithful. Bukod dito ay kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Lahat ng katiwala ng ating dakilang Diyos ay magsabi ng praise the Lord. Siyon pala, mga minamahal, ang nais ng ating dakilang Diyos. Na kinakailangan pala ang katiwala ay maging isang tapat, mga minamahal. Amen. Ang katapatan, mga minamahal, ang katapatan, mga minamahal, o ang tinatawag na faithfulness, mga minamahal, is not a choice. It is a character. Ito ay isang character ng isang tao na iyong kayang gawin, mga minamahal. Na yan ang pinili mo, yan ang pinili ko, yan ang pinili natin, mga minamahal, na tayo ay maging faithful sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So sa atin pala, mga minamahal, napakahalaga na tayo ay maging tapat, mga minamahal. Amen. Yung mga nakaraang araw, mga minamahal, na ating napag-aralan, na God faithfulness to His unfaithful people, na ang ating dakilang Diyos, na ang kanyang pangako, mga minamahal, ang kanyang mga promises, mga minamahal, ay always, on time, lagi, ang kanyang mga pangako, mga minamahal. Amen. Ano ang sinasabi dito sa aklat ng Proverbs chapter 20, verse 6, mga minamahal? Ang sabi dito, maraming tao ay magtatanyag, bawat isa ng kanyang sariling kagandahang loob. Ngunit sinong makasusumpong sa taong tapat? Amen. Ang sabi, sino ang makasusumpong sa taong tapat, mga minamahal? Alam natin, mga minamahal, na ang tao, ang buhay ng isang tao, mga minamahal, kung anuman ang mga bagay na mayroon siya, mga minamahal, yun ang kanyang ipinagmamalaki, mga minamahal. Pero tandaan natin, mga minamahal, na yung mga bagay na yan that comes from our loving God. Amen.
Na tayo mismo, ikaw mismo mga minamahal, alam natin yan na ang mga bagay na yan ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating katapatan mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kung ating titingnan mga minamahal sa ating buhay, hindi po madaling makakita ng mga taong matatapat mga minamahal. Amen. Paano ka? Paano tayo makakakita ng taong may katapatan mga minamahal? Makakakita ka ng taong may katapatan sa panahon ng pangangailangan, sa panahon ng kahirapan mga minamahal, sa panahon na yung ating buhay ay hindi tayo komportable mga minamahal. Amen. Na talagang pag dumating yung mga panahon na yan, talagang ipakikita natin na tayo ay maging matapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam natin yung nakaraang mga panahon, yung mga dumaan, katulad ng pandemic mga minamahal, na alam natin na talagang bawal na bawal mga minamahal ang talagang lumabas mga minamahal. Ngunit kahit na bawal ang lumabas, ngunit patuloy pa rin ang gawain ng ating dakilang Diyos. Ngunit talagang mayroon tayong mga beloved brethren na talagang kahit sila o kahit bawal mga minamahal ay talagang kanilang ipinakita ang kanilang katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinirit pa rin nilang dumalo mga minamahal. So doon natin makikita ang katapatan ng isang mananampalataya mga minamahal. So nga, ang sabi nga ng Biblia mga minamahal, maraming tao ang magtatanyag, bawat isa ng kanyang sariling kagandahang loob. Ngunit sino ang makasusumpong sa taong tapat mga minamahal? Amen. So paano tayo magiging tapat sa ating buhay mga minamahal? Na laging ang bawat isa, ang bawat Kristiyano, laging nire-remind mga minamahal. Hebreo chapter 10 verse 25 mga minamahal, na huwag nating kaliligtaan ang pagtitipon mga minamahal. Amen. Dahil sa pagtitipon na yan mga minamahal, diyan natitibilap ang ating karakter na maging ikaw, maging tayo ay maging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, beloved brethren, ano ba yung tinatawag na word na faithful mga minamahal? Yung tinatawag na faithful mga minamahal, na you are on time lagi, na dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. You are on time lagi sa pagbibigay ng ikapo at handog mga minamahal. On time lagi, na 3 times a week, laging dumadalo mga minamahal. Amen. Hindi lang tayo faithful dito sa house of our loving God, maging sa labas ng bahay panambahan ng ating dakilang Diyos, tayo ay maging tapat mga minamahal. Amen. Now what we have learned in the house of God, anuman ang ating natutunan dito
sa bahay panambahan ng ating dakilang Diyos, yan ay i-apply na natin mga minamahal, maging sa labas mga minamahal. Amen. I-apply natin yan sa labas mga minamahal, yung ating natutunan mga minamahal. I-apply natin ang ating katapatan, hindi lang dito sa loob ng bahay panambahan mga minamahal, maging sa labas mga minamahal. Amen. Dahil once na ang katapatan na yan mga minamahal ay ating ini-apply sa ating buhay, kung ang word na katapatan ay maging isang talagang tunay na iyong karakter mga minamahal, mayroong tinatawag na kapakinabangan mga minamahal. Amen. Sinabi ng ating dakilang Diyos na sa ating katapatan, ang Diyos ay patuloy na magpapala sa bawat isa sa atin mga minamahal. Amen. Ano-ano ba mga minamahal ang benepisyo, benefits ng katapatan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Maraming bagay mga minamahal, mamaya titingnan natin yung mga bagay na talagang benepisyo upang ito ay maging talagang mai-apply natin sa ating buhay mga minamahal. Amen. Na yan talaga ang ating talagang dapat gawin bilang isang Kristiyano mga minamahal. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na sino ang makasusumpong sa taong tapat mga minamahal. Ang sabi ng Panginoon, the Lord preserveth the faithful. Alam na natin bakit laging sinabi sa pangangaral ng beloved pastor Wildis Raja Almeida mga minamahal. Bakit laging niyang sinabi na lagi tayong dumalo mga minamahal? Dahil pag sa lagi tayong dumadalo, yung ating katapatan mga minamahal, mayroong matatanggap na benepisyo mga minamahal. Amen. Dahil sa ating katapatan, nais ng ating dakilang Diyos na ikaw ay lumago, ako ay lumago, tayong lahat ay lalago sa pananampalataya mga minamahal. Amen. Na pag tayo ay laging dumadalo, nahahayag ang katapatan mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na kahit anuman ang dumating na pagsubok, anuman ang dumating na problema sa ating buhay, mga minamahal, kung nandiyan ang iyong faithfulness, ang ating katapatan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi ka bibitaw sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise o Lord. So yung ating nabanggit kanina mga minamahal, ano yung mga benepisyo sa ating katapatan mga minamahal? Amen. Marami yan mga minamahal, pero tayo ay magbanggit lamang ng tatlo mga minamahal. Tatlong bagay na may kapakinabangan kung tayo ay mayroong katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una mga minamahal, pakisulat mga minamahal upang ito ay hindi natin makalimutan. Number 1, God protect those who are faithful. Amen. God protect those who are faithful. Dahil ang sabi ng Panginoon sa ating nabasa kanina mga minamahal, God preserveth the faithful. Ibig sabihin mga minamahal, preserveth is to protect you mga minamahal. Amen. Sa lahat ng anggulo ng iyong buhay, ng ating buhay, andyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen.
na sa lahat ng anggulo ng iyong buhay, God will protect you. Even sa iyong mga desisyon, sa iyong mga buhay, mga minamahal, i-guide ka ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nasa iyong desisyon, dahil sa iyong katapatan, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, andyan ang kanyang protection sa iyo. Hindi ka mapapahamag. Marami tayong mga desisyon sa ating buhay. Ang desisyon natin sa buhay, yan ay maihalimbawa natin sa isang kadena, sa isang chain. Tingnan nyo yung kadena, yung chain, di ba dugtong-dugtong yung kadena. Amen. Pag yung isa na kadena na nakadugtong, pag yun po ay napatid, at yung kadena na yun may nakasabit, mapapatid po yun, mahuhulog. Masisira yung nakasabit, mga minamahal. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal. Katulad ng isang kadena, isang chain na once na tayo ay nagkamali, wala tayong protection guide sa ating dakilang Diyos, tayo ay mapapahamak, mga minamahal. Amen. So God protect those who are faithful. Pinuprotektahan ng ating dakilang Diyos ang kanyang mga lingkod. Ano ang sinasabi dito sa aklat ng ikalawang Tesalonika ng Kapitulo 3 ng talatay 3, ang sabi dito, ngunit tapat ang Panginoon na magpapatibay sa inyo at sa inyo'y mag-iingat sa masama. Yun pala, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ang mag-iingat sa atin, mga minamahal. Maging sa gawa ng kaaway, pag-iingatan ka ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, may pakinabang sa katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating katapatan, mga minamahal, marami ang pangako ng ating dakilang Diyos. Isaiah chapter 54, verse 17, mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos, walang almas na ginawa ang pakikinabangan laban sa iyo. Amen. Alam na natin yung almas, mga minamahal, na talagang pag yan ay ginamit sa iyo, ay talagang mapapahamak ka. Ating napakinggan sa mga patutuo ng ating beloved brethren, mga minamahal, na kahit yung M203 grenade, mga minamahal, kahit sumabog yung mga shrapnel, mga minamahal, ay hindi tumagos sa kanilang katawan. Bakit, mga minamahal? Dahil sa kanilang katapatan sa ating dakilang Diyos, sila ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon, mga minamahal, ang benepisyo ng katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. And by being faithful to our loving God, by doing the will of God, mga minamahal, He will protect you. God will protect us sa lahat ng gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Hindi nyo napansin, mga minamahal? Every time, pagkatapos ng big event, pagkatapos ng matagumpay, mga minamahal, lalo na ang anniversary, mga minamahal, may nangyayari sa ating buhay. May mga napapahamak, mga minamahal. Kung ating papansinin yung mga minamahal,
may mga nangyayari. Kaya sa ating buhay, pagkatapos ng mga malaking event, mga minamahal, kailangan ikaw ay magbantay, kailangan tayo ay magbantay, kailangan mayroon tayong patuloy na katapatan sa ating dakilang Diyos upang ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay manatili nasa iyong buhay, mga minamahal. Hindi tayo mapapahamak, mga minamahal. Dahil yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At ang pangalawa ng benefits of faithfulness sa ating dakilang Diyos, God maintain those who are faithful. God maintains those who are faithful. Yung nabasa natin kanina, mga minamahal, na salita ng ating dakilang Diyos na preserve it, ibig sabihin, mga minamahal, maintain or susuplayan ng ating dakilang Diyos ang ating mga pangangailangan. Amen. Bawat isa sa atin, lahat tayo may pangangailangan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo may pangangailangan. Ang mga ibang mga kapatiran, kahit sila ay wala dito, ay mayroon din silang pangangailangan, mga minamahal. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ano ang sinasabi dito sa aklat ng Awit, Kapitulo 55, ng talatay 22, ang sabi po dito, ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya titiising makilos kailanman ang matuwid. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tingnan niyo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Aalalayan ka. Kanina, poprotektahan ka ng ating dakilang Diyos. Ngayon naman, aalalayan ka ng ating dakilang Diyos. Amen. Our loving God shall sustain all your needs, all our needs, mga minamahal. So why we worry, mga minamahal? Ang Diyos ang nangako, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Napakadami ang salita ng ating dakilang Diyos na iyong pangahawakan, ating pangahawakan, mga minamahal. Philippians chapter 4, verse 19, mga minamahal. But my God shall supply all your needs according to His riches and glory by Christ Jesus. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Yun pala, mga minamahal. So, ibig sabihin, sa ating katapatan, may garantiya pala, mga minamahal. Kaya't napakahalaga na mayroon tayong katapatan kasi may guarantee, mayroong salita, may promise ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tingnan niyo, mga minamahal. He will supply your needs according to His riches and glory, mga minamahal. Amen. He will supply all your needs, mga minamahal. Pero, kung ating titignan ang salita ng ating dakilang Diyos, mayroong requirements, mga minamahal. Amen. He will supply all your needs, pero may requirements. Ano yung requirements, mga minamahal, na sinasabi ng ating dakilang Diyos upang ang iyong pangangailangan ay Kanyang isusupply sa atin, sa iyong mga minamahal. Nabasa na natin kanina, mga minamahal, 1 Corinthians chapter 4, verse 2.
Bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Yun pala mga minamahal, ang requirements mga minamahal upang ang ating dakilang Diyos ay isupply niya ang ating mga pangangailangan mga minamahal. Amen. Yung katapatan pala mga minamahal. Ating natandaan si Daniel, mga minamahal, na ang hari mga minamahal nagbaba ng batas mga minamahal na walang luluhod sa ibang Diyos kundi luluhod doon sa rebulto na ginawa mga minamahal. Ngunit sa katapatan ni Daniel mga minamahal, siya ay nanalangin. Ipinakita niya ang kanyang katapatan sa kanyang dakilang Diyos, sa ating dakilang Diyos. At anong nangyari mga minamahal? Siya ay nakita mga minamahal dahil nakabukas ang bintana, nakita na siya ay lumuhod mga minamahal at may batas na hindi pwedeng lumuhod sa ibang Diyos. At siya mga minamahal ay talagang hinuli mga minamahal at inihulog doon sa lion dens mga minamahal. Ipakakain siya doon sa leon mga minamahal, doon sa gutom na mga leon. Ngunit kung ating titignan, sino ang lumikha doon sa leon? Walang iba kundi ang ating dakilang Diyos. Amen. Yung mga leon na talagang gutom na talagang inihulog si Daniel doon mga minamahal ay naging tikom yung kanilang bibig mga minamahal dahil sa katapatan ni Daniel sa kanyang dakilang Diyos. Maging sa ating buhay din mga minamahal, sa katapatan natin sa ating dakilang Diyos mga minamahal, God will protect you. God will sustain you, mga minamahal. Amen. So ano pa ang hanapin natin, mga minamahal? So ibig sabihin, we have to stay faithful, mga minamahal. Dahil if we stay faithful, God will protect you. God will supply our needs, mga minamahal. Ganyang kahalaga, mga minamahal, ang katapatan sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya tayong lahat ay laging narito, mga minamahal, na talagang napakahirap, talagang magpuyat, talagang extreme sacrifice, mga minamahal. Bakit tayo narito? Dahil sa ating katapatan, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa ating buhay. Ang ating banal na gawain dito sa San Carlos, mga minamahal, 39 years na, mga minamahal. 39 years. Ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy ang katapatan ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay. Talagang patuloy tayo na talagang minsan walang katapatan. Unfaithful sa ating dakilang Diyos. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, always faithful sa ating buhay, mga minamahal. Amen. At pangatlo na benepisyo sa katapatan sa ating dakilang Diyos, God cares to those who are faithful. 1 Peter chapter 5 verse 7, ang sabi dito, na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Casting all your care upon Him, for He carried for you. Tingnan niyo, mga minamahal,
may pagmamalasakit pala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, mahal na mahal ka, mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God is always faithful sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Pero ang tanong, mga minamahal, tanungin natin ang ating sarili ngayon. Tanungin natin ang ating sarili. Am I faithful? Am I faithful reading Bible? Am I faithful worshiping our loving God? Am I faithful in giving tithes and offering? Am I faithful sa kabanalan? Am I faithful na 3 times na dumalo sa isang linggo? Sa ating buhay, mga minamahal, alam mo yan, alam natin kung tayo ay faithful sa ating dakilang Diyos. Ngayon, mga minamahal, kung alam natin na hindi tayo faithful sa ating dakilang Diyos, and then, why we expect blessings? Why we expect protection from our loving God? Why we expect sustain? Why we expect that God will supply our needs, mga minamahal, if we are not faithful to our loving God, mga minamahal? Amen. Malapit na po tayong magtapos at maganda na po ang ating beloved mga awit. Yun, mga minamahal. Ask yourself, ask ourselves, am I faithful? Can you imagine, mga minamahal, kung sa oras na ito, napakarami tayo dito, mga minamahal. Kung sa oras na ito, punong-puno tayo dito, mga minamahal. Kung lahat ng nandito ay may katapatan sa ating dakilang Diyos, expect the protection, the blessings, the healing ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sabi sa ating nabasa, sino ang makasusumpong sa taong tapat? Kaya't ilagay natin sa ating puso, mga minamahal, sa ating isipan, mga minamahal, na tayo ay maging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo pong lahat ay umawit at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. What a faithful God have I. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. What a faithful God have I. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way.
Awitan po natin mga minamahal natin dakilang Diyos. What a faithful God have I. What a faithful God. Thank you, Jesus. Hallelujah. What a faithful God have I. You are faithful in every way. Lord, I come before your throne of grace. I find rest in your presence and fullness of joy. In worship and wonder I behold your face, singing, what a faithful God have I. What a faithful God have I. Hallelujah. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. What a faithful God have I. You are. What a faithful God. What a faithful God have I. You are faithful in every way. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay nananatiling tapat sa bawat isa sa atin. Tayo mga minamahal, minsan tayo nagiging unfaithful sa ating dakilang Diyos, subalit ang ating dakilang Diyos nananatiling tapat sa bawat isa sa atin. Nananatili umalapin noon ang pag-ibig sa bawat isa sa atin ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, magising na po tayo sa umagang ito. Susuklian ba natin ang katapatan ng ating dakilang Diyos ng masama, mga minamahal? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hinihintay ang bawat isa sa atin na maging matapat sa paglilingkod ang bawat isa, mga minamahal. Ang pangako ng ating dakilang Diyos sa oras ng kagipitan, mga minamahal, sa oras ng kabagabagan, mga minamahal, hindi tayo mangangamba. Bakit, mga minamahal? Ang pangako ng ating dakilang Diyos, stand still at tignan mo ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Manatili ka, mga minamahal. Manatili tayo, mga minamahal. Tignan natin kung gaano kadakila ang mahal na Panginoon. Titignan natin ang pagliligtas sa atin ng ating dakilang Diyos. Ang ating mga minamahal na kababayan, sobrang pangamba, mga minamahal, sa dako ng Cebu. Hindi na sila natutulog sa bahay. Hindi na sila natutulog, mga minamahal, sa kanilang mga tahanan. Ibinibinta na kanilang mga kondominium, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, nakakatulog tayo ng mahimbing sa loob ng ating tahanan, mga minamahal. Ibinibigay lahat ng ating pangangailangan ng mahal na Panginoon. Ibinibigay ng ating dakilang Diyos, ang ating napakabait na Diyos sa langit, mga minamahal, nananatiling tapat sa bawat isa sa atin. What a faithful God. Hallelujah. What a faithful God. What a faithful God. Hallelujah! Ang ating Diyos ay tapat, mga minamahal. A faithful God have I.
na Panginoon, aming napakabait na Diyos sa langit. Mabag ka sa bawat isa sa amin, Mahal na Panginoon. Tulungan mo kaming lumakad nang may katapatan, O Mahal na Panginoon. Tulungan mo kami, Mahal na Panginoon, maging tapat sa aming paglilingkod sa iyo. Nadatnan mo kaming tapat, mga minamahal, sa iyong pagbabalik. Patuloy kaming umaawit. Patuloy namin ginagampanan ang mga tungkulin na iniatag mo sa bawat isa sa amin. Patuloy mo kaming palakasin, patatagin sa lahat ng mga pagsubok. Sa ganang amin, Mahal na Panginoon, hindi po namin kaya, Mahal na Panginoon. Kami patuloy dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kaligtaan. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, Mahal na Panginoon. Kabagan mo kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na umawit sa krus ng Kalbaryo. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Radalmena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Dalawang kamay itaas. Meron tayong mga loved ones na nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay itaas kung may mga problema sa pinansyal. Banggitin po natin mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, sanhi ng katarata, mga cancer, leukemia, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin pong palapakan muna ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin natin dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon 3 times. Sabay-sabay tayo, mga minamahal. Amen? Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At para po sa ating pong mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na siya po ay Diyos na bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Ito po yung makadiyos na pagsisisi, mga minamahal, na ang ating lahat naman kalikuan, mulang nang tayo magkaisip, mga minamahal, amen, hanggang sa mga oras na ito ay hindi na natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Tayong lahat ay nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit, hindi lahat, mga minamahal, hindi po lahat binigyan ng karapatan. Hindi po lahat binigyan ng kapangyarihang maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Kanina, mga minamahal, amen, ating mga pinagpalang mga awit sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri, mga minamahal, amen, silang lahat, mga minamahal, ay nangabautismuhan, amen, ng Espiritu Santo. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ito po ay ating mararanasan kung tayo po, mga minamahal, amen, ay maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos sa mga oras na ito, ating itaas, mga minamahal, ang ating mga kamay, ating mga beloved viewers, ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari
ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Praise the Lord. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po ang mga kaluluwa umalapay noon na binigyan po mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo. Kabagan mo po sila umalapay noon, sampunan ka lang mamahal sa buhay. Iligtas mo po sila umalapay noon na patuloy silang panghawakan hanggang siya muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Normal Evangelist Pastor Will Estrada Almeida in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Alapyan. Sa na po natin. Praise the Lord. Tayo po idarako sa ating mahalagang announcement. Mga minamahal. Everybody say, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamadalas na pagpupuri, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magandang umaga po sa ating lahat. At tayo po idarako mga minamahal sa ating pong mahalagang announcement. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay meron pong ginaganap na banal na gawain dito po sa 157 San Carlos City, Pangasinan, Barangay Mamarlaw. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. 3 beses po sa isang linggo. Ang araw po ng ating banal na gawain, araw po ng Miyerkules, sa ganap na alauna po ng hapon, at matatapos po ito ng alas 5 ng hapon. At ganoon din po mga manamahal sa araw po ng overnight prayer, Friday. Nagsisimula po ang ating banal na gawain. 9 o'clock po ng gabi at matatapos po ng ganito pong oras, 6 o'clock po ng umaga, araw na po ng Sabado. At ganoon din po sa ating general worship, ang ating Sunday service. Ayan, nagsisimula po ang ating pong banal na gawain. 9 o'clock po ng umaga at matatapos po ito ng alas 3 po ng hapon po rin ating pinakamamahal na Panginoon. At wag po natin kalilimutan ang ating pong TV program at ganoon din po ang ating pong radio program. Araw po ng Saturday, mga minamahal ang ating TV program sa PTV4. 10:30 po ng gabi at matapos po ito ng 12 midnight. At ganoon din po ang ating pong radio program sa DCME 1530 kHz. Magsisimula po ang ating pong radio program. Araw po ng Monday hanggang Sabado po. Nagsisimula po ang ating pong radio program sa oras po ng alas 11 mga naman ng gabi at matapos po ito ng 12 midnight. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa ating mga kapatiran, wag po natin kalimutan na tayo po ay patuloy na humayo. Mag-share po tayo ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan, maging po sa ating mga kaklase, sa katrabaho, maging po sa ating mga kapatid na hindi na po nakakasama natin sa paglilingkod sa Diyos, na tayo po mga minamahal ay magpalalahanan at dahil malapit na po ang pagbabalik na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ganoon din mga minamahal, ating pong mga taga-subaybay sa ating pong live webcast. Mayroon po tayo mga minamahal sa ating FB page. Wag po natin kalimutan i-like. Tayo po mag-subscribe sa ating pong banal na gawain mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, patuloy po tayong magpakainit, dumalo mga minamahal sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito po ang ating tungkulin. Wala na pong atrasan, tayo po patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat malapit na po ating katubusan po ating mahal na Panginoon. At sa ating mga beloved kapatiran, sa ating mga beloved adults, meron po tayong practice. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga beloved youth choir, singles choir. Meron din tayong practice po natin pinakamamahal na Panginoon.
Mayroon din po tayong lihans. Munta-munta sa harap, mga minamahal, at may magpalihans. Purihan din mga Panginoon, kung wala na po kung nakalimutan, mga minamahal, tayo po ay manalangin na po sa ating pong pagtatapos. Aking po tinatawagan nating beloved Elder Beverly Saldi de Guzman. Amen.